Hindi! Hindi niyo makukuha sa akin ang memento ni Mama! Blunt trauma sa mata. Gunshot wound sa dibdib. Marami-rami na din ang nawalan dugo sa kanya. Prepare the operating room at once. Laila, anak, kumapit ka lang. Nandito si Papa. Hindi kita hahayaang mamatay, anak. Ililigtas kita kahit anong mangyari. Kung sino ka man, hindi ka dapat nandito. Hindi mo pa oras. Bumalik ka sa katawang lupa mo bago pa malagot ang kadenang nagdudugtong sa'yo. Ready, Ube! Debes ese! Magbalik ka kung saan ka nararapat! Anong nangyayari? Teka sandali! Sino ka? Anong pangalan mo? Saan ako babalik? Kung may karibal ka sa minamahal mo, handa ka bang ibaba ang pride mo alang-alang sa ikabubuti ng tao na pareho ninyong pinahahalagahan? Anong uri ba ng pagmamahal ang meron ka? Kaya mo bang isakripisyo ang iba para mailigtas ang minamahal mo? Ito ang tema ng liham na ipinadala sa atin ng letter sender na nagpakilala bilang Dion. Sama-sama nating alamin ang kabuuan ng istoryang kanyang ibinahagi sa atin. Huwag kayong bibitiw hanggang sa huling kataga ng kanyang sulat. Ito ang nilalaman ng kanyang liham. Magandang araw sa mga masugid na taga-subaybay ng Sitio Pangil at sa iyo, Sir Jupiter. Tawagin niyo na lang akong Dion. Matagal-tagal ng laman ng kwentuhan naming magtutropa ang istoryang ito ng lolo aga ko sa tuwing may inuman session kami. Lumaki ako sa General Luna pero dito na kami nakatira ngayon sa Santa Cruz, Laguna kung saan nakabili ng lupa si lolo at siyang minana namin nang mamayapa sila ni Lola. Isang gabi, nakatikatihan ng isang katropa namin na i-play ang isa sa mga videos ninyo habang chill lang kami na nag-iinuman. Doon ko naisip na ipadala sa inyo ang kwento ng aking lolo aga. Nagsimula ang lahat sa babaeng nagngangalang Laila. Naging biktima siya ng pang-hold up. Sinapok siya na magnanakaw sa mata gamit ang puwitan ng baril. Nang manlaban siya at tumangging ibigay ang gintong pulseras na pamana ng namayapang ina. Binaril pa siya sa dibdib dala ng pagkainis sa kanya ng hold-upper. Agaw buhay siyang dinala sa ospital. Naagapan naman siya ng tatay niyang surgeon na si Timoteo, pero wasak ang mga mata niya. Panginoon ko, ang kawawa kong si Leila. Aanhin ko pang galing ko bilang doktor kung hindi ko magagawang maisalbang mata niya. Paano ng pangarap niyang maging guro kung tuluyan siyang mabubulag? Saan ako kukuha ng donor? Dok, kanina ko pa kayo hinahanap. Nandito lang pala kayo sa chapel. Bakit? Anong meron, Nurse Nena? Hinahanap na ba ako sa ER? Hindi, Dok. Ako lang naghahanap sa'yo. Anong problema? Hindi problema, Dok. Kung di, solusyon sa problema mo. Kung may alam kang makukuha na ng donor para sa corneal transplant ang anak kong si Leila, yun ang solusyon na matatawag ko. Dahil kaya ako nandito sa chapel ay humihingi ako ng himala para sa aking anak. Ang sasabihin ko sa'yo, Dok, ay silbing dininig na ang panalangin mo. Baka nga lang, masabi mong hindi Diyos ang duminig nun. Mula sa chapel ay dinala ng nurse na nagngangalang si Nena si Timoteo sa kwarto ng pasyenteng may apelidong Makabuhay. Biktima ng hit and run. Malala ang lagay dahil sa blood clot sa utak at nangangailangan ng operasyon. Pero ilang araw nang komatos ang pobreng pasyente at patuloy na lumolobo ang bill sa ospital ay hindi pa ito mapaoperahan ng pamilya. Dahil naghihintay pa ang mga ito sa pera na ibibigay ng nakabundol. Anong ginagawa natin dito sa kwarto ni Makabuhay, Nurse Nena? Ito ang sagot sa hinihingi mo, Dok. At pasuyo, hinaan mo ng konti ang boses mo.
Anong ibig mong sabihin? Kinausap mo ang pamilya niya? Pumayag sila na maging donor siya ng mata? Natural hindi. Ilang araw nang namabaga ang utak niyan. At base sa charts niya, non-responsive na talaga siya. Malaki na din ang bill niyan. Anong sinasabi mo? Doc, hindi ito ang oras para magtanga-tangahan. Clinically dead ng isang to. At ang inaasahan ng pamilya nito na pambayad sa operasyon ay hindi kailanman darating. Tanging sagot lang sa palibing at pakimkim ang naghihintay sa kanila. Paano ka naman nakasigurado? Ang nakabundol sa babaeng ito ay inaanak ng administrador ng ospital natin. At yung administrador na yon ay may mga kabig na wes. Pag tagni-tagniin mo, Dok, alam mo kung anong mangyayari dito. Kahit pa naghihintay na lang na malagutan ng hininga ang babaeng ito, hindi natin basta-basta makukuha ang mata niya kung walang pahintulot ang pamilya niya. Ano to? Basahin mo, Dok. Pinulot ni Timoteo ang ibinato ni Nena sa hospital bed at binuksan yun. Form yun na nagbibigay ng consent para i-donate ang mga mata ng pasyente sa oras na malagutan ito ng hininga. Pirmado yun ng nanay ng pasyente. Carmen Makabuhay ang pangalan. Paano mong napapayag? At kahit pa may consent na sila, kailangan pa nating hintayin na... anong ginagawa mo, Nurse Nena? Bitiwan mo ang kordon ng respirator. Dok, kung hihintayin pa natin na sunduin ito ni kamatayan, maghihintay ng matagal ang anak mo na si Laila. Isa pa, makakatanggi pa ang pamilya niya? Strike while the iron is hot, sabi nga ng kasabihang Ingles. Makakatanggi? Eto't permado ng form. Hindi. Pineke mong perma. Hindi ko gagawin yun, Dok. Falsification yun. Ang tanging ginawa ko ay bigyan sila ng mga form na pipirmahan. Kung hindi nila binasa at kung hindi nila naunawaan, hindi ko na kasalanan. Kasalanan pa din sa Diyos ang gagawin natin. Kasalanan lang yon kung may makakaalam. At kung sasabihin mong palaging nakamasid ang Diyos, saka ka nalang mangumpisal sa Kanya kapag namatay ka na. Enjoyin mo ang mga araw na buhay ka habang kapiling mo si Laila. Ngayon, Doc, bago ako magtawag ng tao ay sumalisi ka na. Bumalik ka sa opisina mo. Hintayin mo ang pagpunta ko sa opisina mo. Umakto kang nabigla sa matatanggap mong balita. Pinili ni Timoteo na iisang tabi ang konsensya alang-alang sa anak niya na si Laila. Nakisakay siya sa plano ni Nana. Di nagtagal, kinatok na siya nito sa opisina niya. Mabilis ang naging proseso, pero hindi para sa ina na nawalan ng anak. Dahil nung bandang madaling araw, habang dinadala na nila si Laila papunta sa operating room, nadaanan pa nila ito na nagwawala habang palabas ng elevator. Yakap ang katawan ng anak niyang wala ng buhay na nasa stretcher na itinutulak ng hospital attendants. Rosa! Bakit ka naman umalis nang wala ako, Apo? Sabi ko sa'yo, hindi ba? Ikukuha kita ng hustisya. Maipapaopera kita. Sabi ko maghintay ka lang saglit. Manang Carmen, tama na po. Baka po makasama sa inyo yan. Ikaw, kung hindi mo sana inayang apo ko na mamasyal sa Maynila, sana'y buhay pa siya. Hindi siya mabubundol ng sasakyan. Humihingi po ako ng tawad. Albularyo ka, di ba? Espiritista. Buhayin mo ang apo ko. Ibalik mo siya sa akin. Patawad po. Pero tanging Diyos lang po ang may kakayanan. Habang buhay kang hahabuli ng galit ko. At sino mang may kasalanan sa apo ko ay aking pagbabayarin. Lintik lang ang walang ganti. Ilang sandali ding napatulala sina Timoteo at Nena sa narinig nila. Tila ba mga punyal o bala ng baril na nakaamba ang mga binitiwang salita ng matanda. Isang sumpa na kalaunan ay magkakatotoo.
Nagkatinginan sila, yung uri na malaman. May lihim na itinatago. Kahit na parang may mga toro na nagtatakbuhan sa dibdib nila ay sumigi pa din sila sa operasyon. At sa mga panahong yun, habang walang malay si Laila ay naglalakbay pabalik ang kaluluwa niya. Madilim ang labi ng ospital na nilalakaran niya pero sa bintana ay kita niya ang papasilip na liwanag ng parating na umaga. Malamig ang ihip ng hangin kahit pa nasa loob siya ng gusali at nakaririnig siya ng mga boses na parang galing sa hukay. Bumalik daw ako, sabi ng lalaki. Pero saan? Bakit nga ba ako nandito? Ano bang lugar to? Oo. Ospitalina pa pa ito. Pero bakit ang dilim naman? Wala akong makita na kahit sa sino. May tao ba dito? Bakit pang lamig? Halos hindi ko na maramdaman ang mga daliri ko. Ano ba yung ingay na yon? Saan nagagaling? Diyos ko po! Anong mga yan? Aray ko! Hindi! Huwag kayo lalapit! Tulong! Papa, nasan ka? Tulungan mo ako! Laila, anak, gising! Saktong nadapa si Laila at aabutan na ng mga humahabol na espiritu ay ginising naman siya ni Timoteo. Nang magkamalay siya ay dilim ang sumalubong sa kanya. Yun pala ay dahil sa may benda ang mata niya. Successful ang corneal transplant niya. Ilang araw din siyang tulog at yun ang araw na aalisin na ang benda ng kanyang mata. Pero nang magmulat si Laila, Papa! Diyos ko po! Nandito sila! Sino? Sila! Kukunin nila ako! Isasama nila ako sa lugar ng mga patay! Tulungan mo ako, Papa! Paalisin mo sila! Nilalapitan nila ako! Ayan na sila! Nurse Nena, kumuha ka ng pampakalma, bilis! Yes, Doc. pero hindi doon nagtapos ang mga kakaibang karanasan ni Laila. Nakakakita siya ng mga espiritu ng mga patay at may mga pagkakataong baliktad ang tingin niya sa mga tao, bagay na inilihim na lang niya sa kanyang ama. Dahil minsan niyang narinig na kapag dumaing pa ulit siya ng mga kakaibang nakikita, ipapapsychiatrist na siya nito. Hindi niya yun pwedeng hayaang mangyari dahil makakaapekto iyon sa kanyang pangarap na maging isang teacher. Kaya naman nung palabas na siya ng ospital, Discharge ka na. Isinakto ko na hapon para hindi na matapang ang sinag ng araw. Sigurado ka bang okay ka lang na dito ka na naghihintay sa lobby? Ayaw mo sa kwarto. 15 minutes daw ang processing. Pa, ang tagal ko na nakaimbak sa hospital room. Okay na ako dito sa lobby para mainat-inat ko mga binti ko. Musta ka na ba? Wala ka nang nakikitang kakaiba? Wala na pa. Siya nga pala. Nasaan si Nurse Nena? Magpapasalamat sana ako sa kanya sa pag-aalaga niya sa akin. Hindi ko nga tinanap. Biglang hindi na pumasok. Baka nag-leave. Dalawin mo na lang siya sa susunod. Sa nurses station lang naman yung tumitigil. pero hindi na nabigyan ng pagkakataon si Laila na madalaw si Nurse Nena dahil makalipas lang ang 5 araw, may natanggap na hindi magandang balita si Timoteo. Ganito po ang nangyari. Biyernes noon, hindi maganda ang gising ni Laila dahil umatake na naman ang mga mata niya. Sa pagkakataong yun, ang nakita niyang espiritu ay kay Nurse Nena. Makabangon na. Laila. Nurse Nena? Anong ginagawa mo dito sa kwarto ko? Ipinagising ba ako ni Papa Seo? At bakit ka nandiyan sa sulok ng kwarto ko? Halika, upo ka dito sa kama. Patawarin mo ako sa nagawa ko, Laila. Gusto ko lang namang makatulong sa'yo.
At makabayad ako ng utang na loob sa papa mo. Gusto ko maibalik ang kabutihang ginawa niya para sa tatay ko. Bakit ka humihingi ng tawad sa akin? Halika, lumapit ka para magkausap tayo. Mag-iingat ka. Mag-iingat kayo ng papa mo. Hindi siya titigil hanggat hindi siya nakakapaghiganti sa'yo. Anong nangyari sa'yo? Bakit ganyan na itsura mo? Teka, tatawagin ko si Papa para matahi ang mga sugat mo. Huwag ka na gumalaw. Pinatay niya ako! At papatayin din niya kayo! Papatayin din niya kayo! Lumapit ang multo kay Laila. Malapitan niya tuloy nakita ang wasak nitong lieg at wakwak nitong katawan. Nakalaylay pa ang bituka at umaagos ang masaganang dugo. Dahil sa nakaririmarim na anyo ng aparisyon ay napasigaw si Laila, dahilan para pasukin siya ng papa niya sa kwarto. Ano bang nangyayari dito? Ang aga-aga ay nagsisigaw ka na. Papa, si Nurse Nena, Anong kinalaman ni Nena dito? patay na. Anong katarantado ng sinasabi mo? Sigurado akong ospital niyang tumatawag. Magbihis ka, Laila. Isasama na kita sa ospital at patitingnan sa psychiatrist. Maniwala ka sa akin, Papa, hindi ako nababaliw. Papa! Lagring! Pakitulungan mo si Laila na magbihis! Hindi pinakinggan ni Timoteo si Laila at dumiretso sa sasalas para sagutin ang nagri-ring na telepono. Pero hindi pumayag si Laila na hindi sa pakinggan ng ama. Ang katulong na dumating ay hindi niya pinansin. Sa halip ay hinabol ni Laila ang ama at sinundan sa salas. Inabutan niya itong iniangat ang telepono mula sa katangan nito. Hello, this is Dr. Timoteo speaking. Oh, ganun na ka. Hindi na. Sige. Papunta ako sa ospital ngayon. Doon na lang tayo magkita. Papa, hindi ako baliw. Anong nangyari? Bakit ganyan ang itsura niyo? Selma! Pahiya ko ng tubig na mainom. Bilis! Patay na si Nena. Natagpuan ang katawan niya sa talahiban sa likod na parte ng aming ospital. Natagpuan si Nena na wala ng buhay. Wakwak ang lieg na parang inatake ng mabangis na hayop. Durug-durug ang buto na parang nilingkis ng sawa. Daig pa ang inotopsiya ang katawan dahil sa napakalaking pahak na nasa harapang bahagi ng katawan nito na mula puno ng lieg hanggang sa pusod. Ang administrador ng ospital ang tumawag. Pinapapunta sa ospital si Timoteo para makausap ng mga investigador. Pero hindi lang yun ang dahilan kung bakit siya ipinatawag. Bagay na nalaman na lang ni Laila nang makauwi na sila at dala na ni Timoteo ang mga gamit niya. Gabi na nang makauwi sila. Oo, sige, ikaw nang bahala. Kung sakaling kulang pa ang check ang ibinigay ko sa'yo, tawagan mo lang ako. Magbibigay pa ako. Nandito lang pala kayo sa garden, Papa. Nag-usap kami ni Arnold. Sabi niya may bahay na ibinibenta sa probinsya nila. Nagbigay ako ng cheque para sa pagbili at pag-aasikaso. Pa, alam kong ginawa mo lang ang bagay na to para sa akin. Sa kinabukasan ko. Pero talaga bang hindi mo kilala kung sino? O kanino galing ang mga mata ko? Pinili lang namin siya dahil non-responsive na siya. Nagalit ang admin ng ospital dahil binaypas ko ang protocol sa donor. Isiningit kita sa pila. Tanggap ko na mali ako. Kung sakaling kamuhian mo ako, hindi kita masisisi, anak. Oo, mali kayo. Pero sino ako para magalit sa inyo, Pa? Ginawa niyo yon dahil sa pagmamahal niyo sa akin. Magkasama nating harapin to. Salamat, anak. Sana sa susunod, huwag na kayong gagawa ng ganun, ha? Nagpapasalamat ako, pero hindi ko gustong sirain yung sarili niyo dahil sa pagmamahal niyo sa akin, Papa. May sinumpaang kang tungkulin na magligtas ng tao, hindi amang lamang ng kapwa. Tama ka. Para kang mama mo. Natural, anak niyo kaya ako.
Kaya may makukuha akong ugali niyong dalawa. Pero pa, talaga bang kailangan natin lumipat sa probinsya? Kung ako lang ang masusunod ay ayoko. Pero yun ang kondisyon na sinabi ng ospital sa akin. Kailangan kong magpakalayo-layo. Mabuti nang ang ganoon kaysa mawalan ako ng lisensya at makulong. Mababantayan pa kita. Hindi ka mag-iisa. Makalipas ang 2 linggo, umalis na sa bahay nila sa Maynila ang mag-amang Laila at Timoteo. Pumunta na sila sa probinsya kung saan nakabili ng lupa't bahay ang ama ni Laila. Papalubog na ang araw nang malampasan nila ang arko ng munisipalidad at kagat na ang dilim nang lumiko sila sa isang dirt road na siyang bukana ng sityo. Napapagitnaan yun ng paanan ng bundok at dagat. Mapuno at madamo ang tabi ng mismong daan habang paparating sa dulo kung saan nandun ang bahay na nabili ng ama niya. Papaunti ang mga istruktura at malayo ang pagitan ng bawat bahay. 5 minuto pa lang nilang binabagtas ang dirt road nang biglang huminto sa pagmamaneho si Timoteo. Pa, bakit tayo huminto? Kulin mo ang baril ko dyan sa glove compartment. Eto na pa. Tumingin ka dyan sa side mirror sa gawi mo. Kapag malapit yung pickup truck, i-release mo ang safety. Bakit pa? Anong meron? Kanina ko pa napansin na sa may arkong pickup na yun. Pinananatili niyang distansya niya sa atin. Pero halatang sinusundan tayo. Kung sakali mang magkalintikan, gusto kong gamitin mong baril na yan at manakbo ka. Iwan mo ko. Pero pa, Mas mahalagang kaligtasan mo, anak. Palaging ikaw ang una sa prioridad ko. Kaya na, Laila. Ihanda mo na yung baril. Habang papalapit ang pickup truck ay dumadagundong ang dibdib ni Laila. Pinaturuan siya ni Timoteo ng pagbaril pero hindi pa niya nararanasang bumaril ng tao. Nang huminto iyon sa mismong harap nila at bumukas ang pinto sa driver's seat ng naturang sasakyan ay nanginginig ang pawisang kamay ni Laila na inalis ang safety lock. Isang matandang lalaki na animoy isang pirata sa pelikula ang bumaba mula sa pickup truck. Matipuno iyon na may mukha na parang kinahig ng manok at kirat ang isang mata. Hindi sa pilantod, pero may dala siyang tungkod at ang tok-tok nun ay umaalingaw-ngaw sa paligid. Sabay silang napaigtad na magama ng katukin ng naturang lalaki ang salamin ng bintana ng kanilang kotse. Ano ho yun? May problema ba? Magandang gabi, Amang. Mga dayo kayo, hindi ba? Ginagabi yata kayo. Naliligaw ba kayo? Sa pagkakaalam ko ho ay hindi naman. Sigurado ba kayo? Bihira ang mga turista na dito ang destinasyon. Dahil wala namang masyadong makikita dito sa sityo namin. Hindi kami mga turista. Mga bagong residente kami ng sityong ito. Aba, ganun ba? Sino ba kayo, Amang? Ako si Juan. Tawagin niyo na lang akong Mang Juan. May inaabangan kasi akong mga tao na ibinili ng kakilala kong si Arnold. Hindi naman kayo yung sarjon na si Doc Timoteo? Ang matandang nagpakilala bilang Mang Juan ay ang kontak pala ni Arnold sa sityong nilipatan na mag-ama at inaabangan na nito ang kanilang pagdating mula pa nung tanghali. Nang magkalinawan, sinamahan sila ni Mang Juan sa property. Kapansin-pansin, nakakaunti lang ang mga bahay sa paligid at ang iba ay pawang abandonado pa. Ang ilan namang may mga nakatira ay saradong-sarado. May iba na bahagyang sumilip nang marinig ang mga sasakyan nila. Pero agad ding nagsara at hindi na nakipag-usap pa. Ay pagpasensyahan nyo na ang mga taga dito kung hindi masyadong pala kaibigan. Sa gabi lamang sila ganyan. Mga natatakot kasi. Natatakot saan? May NPA ba dito, mga bandido?
Kung yun lang ang problema ay baka makita niyo pang nakikipag-inuman ng mga yan. Mga maligno. Espiritong ligaw at aswang. Ganun ba? Alam kong hindi kayo naniniwala dahil sa mga taga-syudad kayo. Pero ang sa akin ay paalala lamang naman. Dahil ako ay dito na tumanda. Hindi masama kung mag-iingat kayo. Lalo't kayo ay mga bago dito. Baka kayo ay mapagkatuwaan. Hayaan nyo. Tatandaan namin mag-amang sinabi nyo. Nagboluntaryo si Mang Juan na samahan sila sa loob ng bahay. Nalaman nilang walang kuryente pero sinabi ni Mang Juan na bukas naman ay may darating na elektrisyan para kabitan sila. Kaya naman nagtiyaga sina Laila at Timoteo sa gasera na nasa bahay. Ang baong pagkain ay kanilang hinapunan, kasalo si Mang Juan na nagbigay ng mainit na bulanglang. Nang makakain, nagpaalam na ito at panay pa ang bili na huwag silang magbukas ng bintana o ng pinto hanggat hindi pumuputok ang liwanag. Sinabihan din sila na huwag aalisan ng asin at bawang ang mga bintana at pinto ng kwartong tutulugan nila ng gabing yun. Pag-alis ni Mang Juan, Ito na ba talaga ang kwartong gusto mo, Laila? 4 ang kwarto nitong bahay. Pwede ka naman pumili bukas. Iwanan mo na muna kaya ang gamit mo sa ibaba. Gusto ko na ang kwartong to, Papa. Mukhang hagip din ito ng sinag ng araw. Sige. Ay, siya nga pala. Yung tungkol sa mga pinagsasabi ng Juan. Hindi ako naniniwala sa asawang. Pero sa bawat pamahiin at mga gawin ng mga ganitong lugar, may katotohanan ng panganib. Hindi makasasakit kung susunod tayo. Susunod ako, Pa. Hindi ako mamimiloso po. Salamat at malawak ang pangunawa mo. Matulog ka na, anak. Magiging abala ka bukas. payapang natulog sina Laila. Pero sa kalaliman ng gabi, isang nakapangingilabot na sigaw ang umalingaw-ngaw. Ang mga bahay sa paligid ay sunod-sunod na nagsindi ng kanilang mga ilaw. Ang mga bintana at pintong nakapinid ay bumukas. Naglabasa ng mga tao para makiusyoso. Pagmulat ni Laila ng mata ay nakita niya ulit ang aparisyon ni Nena. Sinabi nito sa kanya na papalapit ang panganib. Pagkatapos ay agad din iyong nawala. Dala ng takot ay nakayapak na tumakbo palabas ng kanyang silid si Laila. Inabutan niyang nasa labas ng bahay ang papa niya. Pa, anong nangyari? Bakit pila ang daming tao? Hindi ko din alam pero naulinigan kong may pinatay daw. Tumabi kayo at dumating na si Basilio. Pa, may bagong dating oh. Nasaan ang katawan? Sabihin niyo sa mga kasityo natin na kumalma muna. Wala munang maghahabol. Mas maganda kung organisado tayo para walang mapahamak. Oh, narinig niyo siya. Huwag na kayong kumontra. Mang Juan, anong nangyari? Bakit wala pa ako nakikitang rumoronda sa paligid? Baka makatakas ang salarin. Kailangan kumilos tayo kaagad para masugsog ang aswang. Sa bagay, may punto nga naman siya, no? Anong sinasabi mo, Agapito? Hindi bihasa sa paglaban sa aswang ang mga tao dito. Nandito naman ako. Kaya ko silang protektahan. Hoy! Bastos at kalahati ka din ano? Kinakausap kita. Bigla ka nalang tatalikod. Walang salitang lumapit si Basilio sa mag-amang Laila at Timoteo. Hinubad niya ang sapin niya sa paa at ipinasuot yun kay Laila na nung mga oras na yun ay nakayapak na nakatayo sa malupang lapag sa harap ng bahay nila. Baka matibo ka o di kaya'y masaludsod. Delikadong impeksyon. Aba, yakpak ka palang nakalabas, Laila. Sige na, tanggapin mo na yan. Salamat. Hindi ko napansin na nakayapak pala ako. Ako si Basilio. Ako naman si Laila. At siya naman ang tatay ko si Timoteo.
Isa siyang doktor. Ikinagagala ko kayong makilala. Mawalang galang na. Dangan nga lang at nagpakilala na sa inyo si Basilio. Magpapakilala na din ako. Ako naman si Agapito. Ito ang jacket ko. Sa'yo na muna. Baka malamigan ang likod mo. Mahirap mapulmon niya. Kasabay ng pagpapakilala ni Agapito ay ibinalabal niya ang suot niyang maong na jacket sa balikat ni Laila. Palihim na napatawa ng bahagya si Timoteo. Di yata't nakabingwit ng mga binata ang kanyang dalaga, lalo't na uwi na naman sa pagtatalo ang dalawang binata. Sa sinabi mong bastos ako kanina lang, gusto kong sabihin na hindi kita binabastos. Pinatunayan ko lang sa'yo na hindi lahat ay kaya mong protektahan. Gaya na lang ni Laila na hindi mo agad napansing nakayapak. Pero ako pa din ang nakapansin na manipis ang suot niyang pantulog. Napansin mo dahil pinansin ko siya. Siyempre, makikipagkompetensya ka. Ugali mo na yan eh. At nagpapasalamat ako sa pagmamalasakit niyo sa anak ko. Pero di ba't ito ay hindi tungkol sa kanya kung hindi tungkol sa tao na natagpo ang patay? Eh siya nga naman. Tama itong si Doc. Saka na yung kompetisyon ninyo. Magtulungan na muna tayo. Tamang-tama, may doktor tayong kasama ngayon. Mas maganda kung makita din niya ang katawan. Sa sinabi ni Mang Juan, biglang napawi ang tensyon sa pagitan ni Agapito at Basilio. Sa pangunguna nito, pinuntahan nila ang bangkay na nasa masukal na bahagi na di kalayuan sa bahay na mag-ama. Sa pagkabigla ni Laila at ni Timoteo, ang paraan ng pagkakapatay ay katulad ng kay Nena. Durug na buto, wasak na lieg at wakwak na harapan na hiniwa mula puno ng lieg hanggang sa pusod. Nakita ko lang ganitong paraan ng pagpatay. Nakakita na kayo ng nabiktima ng kalabira? Ano yung kalabira? Aswang. Ang totoo niyan, hindi din namin alam ang totoong tawag sa aswang na yon. Pero sabi ng lola ko na dating manunugis, may isang Cebuano ang nakakita sa aswang at napasigaw ng kalabira dahil sa anyo noon. Dok Timoteo, sabi niyo nakita kayo ng ganyang uri ng pagpatay. Saan niyo yun nakita? Sa Maynila, isa sa mga nurse na nakilala kong nakitang karumal-dumal na pinatay at basta na lang iniwan sa talahiban sa likod na bahagi ng ospital na pinapasukan ko dati. Nurse? Mang Juan, hindi ba't nurse din ang anak ninyo? Tanda ko ang balitang yon. Napakawalang ya at walang puso ng gumawa noon. Ang pera-perasuhin ang katawan ng demonyong salarin ay kulang pa. Dahil biglang tumigas ang tono ng pananalita ni Mang Juan ay sabay-sabay na napatingin sa kanya ang apat. Agad din naman siyang kumambyo at bumalik sa masigla niyang tono na nakasanayan nila. Pero ang sunod niyang mga salita ay naggatid naman ng ismid sa mukha ni Timoteo. Nako! Mayroon tayong makikisig na mga albularyo. Kaya wala na tayong dapat alalahanin pa. Kung kalabira o kung anumang aswang o maligno ang may gawa nito, sigurado akong kalaunan ay mariresolban nila ito. Mga albularyo kayo? Oo, Albularyo yung nagagamot ako na gumagamit ng sinaunang paraan gamit ang mga halaman. Kung may kailangan kayong halamang gamot o tsaa, ay maaari kayong kumuha o sumangguni sa akin. Gumagawa din po ako ng mga langis na panghaplas. iba naman ako kay Agapito. Albularyong espiritista ako. Nagluluop, nagtatawas at tumihilot. Nagmi-medium din ako. Pwede ninyong hingin ang tulong namin anumang oras. Sa tingin ko'y hindi na kailangan. Heto lang sandalyas mo at heto na din ang jacket mo. Ibinalik ni Timoteo ang sandalyas ni Basilio at ang maong na jacket ni Agapito. Pagkatapos ay pinangko ang anak na si Laila at walang lingon likod
na naglakad pabalik sa bahay nila. Pa, ibaba niyo na ako. Baka mapano yung gulugod niyo. Oo, tama ka nga. Mabigat ka na pala, no? Ang sama. Anak, upo ka muna dyan sa sofa, mag-usap tayo. Alam ko na yung sasabihin mo pa. Huwag ka mag-alala, naiintindihan kita. Alam ko, pero gusto ko pa ding sabihin sa'yo na hindi kita pagbabawalan na makipagmabutihan sa dalawang yun kung sakaling gustuhin mo. Pero anak, mag-iingat ka. Alam mong wala akong tiwala sa mga albularyo. Alam ko po, dahil sa sinapit ni na lolo at lola at dahil na din sa nangyari kay mama. Hindi ko nakakayanin, anak, kapag napahamak ka pa. Mag-iingat ako pa. Kinabukasan, maagang kumilos ang mag-ama. Pagkaumagahan nila, inasikaso na ni Laila ang bahay. Si Timoteo naman ay abala sa pag-ayos ng silid sa unang palapag. May pintuan yun na kanugnog ng papunta sa hardin. At yun ang magsisilbing klinika niya. Bandang 9:00, dumating si Mang Juan, kasama niya ang elektrisan na maglalagay ng linya ng kuryente sa bahay. Saktong 12:00 ay may kuryente na sila at papakain na ng tanghalian nang may dumating. Tao po! Ano po yun? Ako si Carmen. Tawagin mo na lang akong Manang Carmen. Ako naman po si Laila. Ano may tutulong namin sa inyo? Hinahanap ko si Mang Juan. May nakapagsabi kasi sa akin na kasama daw niya ang electrician at dito sa bahay na ito ako itinuro. May ipagagawa kasi ako. Ang ganda ng mga mata mo. Salamat sa papuri nyo. Normal bang nakikita ng mga yan? Sa'yo ba talaga ang mga matang yan? Walang ano-ano'y hinawakan ni Manang Carmen sa magkabilang braso si Laila. Inilapit ang mukha niya sa dalag at matiim itong tinitigan sa mata. Bigla ang sipa ng kaba sa dibdib ni Laila. Unti-unti ay parang nag-iiba ang tingin niya kay Manang Carmen. Parang nagiging bungo ang mukha at nagiging kalansay ang mga kamay na nakahawak sa braso niya. Pero agad iyong nawala nang makarnig siya ng bagay na nabasag. Nang lumingon siya sa pinanggagalingan ng tunog ay nakita niya ang papa niyang si Timoteo at may basag na bagay sa paanan nito. Sino ka? Bakit mo hinahawakan ang anak ko? Pasensya ka na, Ining. Nagulat ba kita? Ayan o, binitawan na kita. Ako si Carmen. Tawagin niyo na lang akong Manang Carmen. Pasyente ba kayo, Manang Carmen? Sa linggo pa magbubukas ang klinika ko. Hindi. Ang totoo niyan, Carmen! Ano't hanggang dito sa bahay ni na Doc ay sinugsog mo pa ako? pumutok ang switch ng bahay ko. Ayun, wala akong ventilador. Ang init. Ganon ba? Tamang-tama naman. Tapos na kami ni Estong na magkabit ng kuryente. Dadayuhin namin ang bahay mo. Makakain ng tanghalian. Ganun ba? Sige, ako'y babalik na. Hihintayin ko na lang kayo. Bakit hindi pa kayo dito kumain sa bahay namin, Manang Carmen? Saktong nagluto ng adobo ang aking si Laila. Masarap yung magluto. Bumabaha ng bawang. Ay, hindi. Ayoko. Ang ibig kong sabihin, Dok, ay nakakahiya naman. Kakikilala lang natin tapos makikikain na ako. Sa susunod na lang, babawi ako sa inyo. Bandang hapon, dumating na ang truck na may dala ng mga gamit ni na Laila at Timoteo. Doon na naging patitisan ng pag-aayos ng dalawa. Akyat dito, usog doon, paraot parito sila hanggang sa nagpaalam saglit si Timoteo sa anak dahil biglang bumalik si Mang Juan sa bahay at sinabing may batang nabalaho sa kanal at tumama ang mukha sa barbed wire. Naiiwang mag-isa si Laila sa bahay. Nasa kalagitnaan siya ng pag-aayos ng personal na gamit ng kanyang ama nang makaramdam si Laila na may kung anong presensya sa paligid. Sagutin mo na
Ako, puso ko'y sa'yo na matagal na. Bawat pinti, pangalan mo, tanging dasal. Sana'y ako ang mahalin mo. Lalapit ako, di na lalayo. Buhay ko'y para sa'yo. Ipagdatanggol, ililigtas, ibigin hanggang dulo. Sino nga kayang lalaking yon? Ang ganda pa ng babaeng kasama niya. Girlfriend kaya niya yon? May tao pa bang iba dito? Pero nakaalis na si Mang Juan kanina pa. May tao ba dyan? Sinong nandyan? Wala naman sumasagot. Layla! Hindi inaasahan ni Laila ang biglang pagsungaw ng ulo ni Basilio sa pinto ng kwarto ng ama niya kung saan nag-aayos siya ng cabinet. Kaya naman napasigaw siya dahil sa gulat. Agad naman na nagsorry si Basilio sa kanya. Pasensya ka na. Hindi ko sinasadyang gulatin ka. Anong ginagawa mo sa bahay namin? Nagbabasbas para sa kaligtasan ninyo. Wala bang binanggit si Mang Juan sa inyo? Balita ko nandito daw yun kanina. Kasama si Estong na electrician. Nagkabit sila ng kuryente. Para saan naman yung pagbabasbas na yan? Wala pa kami pambayad. Naku, hindi. Bawal magpabayad. Bukal sa kalooban ang ginagawa namin ito. Namin? Dalawa kasi kaming nandito. Balak din naming hindi magpakita. Pero ang metikulosong yan ay hindi nagkasya sa basta pausok. Kailangan pa talagang ikutan ng buong bahay. Yan tuloy nabuko mo kami. Di ba alin ang metikuloso? Hindi naman ako barabarang katulad mo. Maswerte ka at hindi ka pa naiisahan sa pagiging padalos-dalos mo. Wais kasi ko. Walang wais-wais sa taong bara-bara ang galawan. Hindi naghihintay ang oras sa tao na ang bagal gumalaw. Bago kumagat ang dilim, bumalik na si Timoteo sa bahay. Dinatnan pa niya sina Basilio at Agapito na matapos niyang bigyan ng formal na pagbati ay nagpaalam na. Ang bata namang sinaklolohan ni Timoteo ay nasa maayos ng kalagayan. Hindi nadali ang mata ng bata sa barbed wire pero habang buhay na siyang magkakaroon ng malalim na uka sa may panga, buto ng pisngi at sa noo. Pagkakain ng hapunan, nagtulong ang mag-ama sa paghuhugas ng pinggan. Ang gabing yun ang una nilang karanasan na mapagdidiskitahan ng aswang. Yan na ang huling plato. Sabi ko naman sa inyo, kaya ko na mag-isa. Mahalaga ang mga kamay nyo. Paano na lang kung manginig yan? Hindi ako mapakali. Kaysa naman magparot parito ako ng walang ginagawa, ay minabuti ko na lang tulungan ka. Si Manang Carmen ba? O yung batang tinulungan mo ang dahilan? Pareho. Pero mas lamang ang Manang Carmen na yun. Saan ko na nga ba nakita ang babaeng yun? Pamilyar siya. Baka naging pasyente mo na siya o baka kamag-anak siya na naging pasyente mo na. Ay, pa naman! Pangalawang beses mo na nakakabasag para sa araw na to. Anong problema? Wala. Pasensya na. May naglalakad sa bubong. Pa, huwag ka lalabas. Bakit tayo bumubulong? Anong meron? Sabi ni Basilio at Agapito, kaya daw sila bigla ang nagpunta dito sa bahay kanina. Eh posible daw na makaranas tayo ng dalaw. Anong dalaw? Ayan at parang sinisira ng bubong. Kumukurap-kurap din ang ilaw. Naku po, dumilim na. Nabalot ng dilim ang buong kabahayan habang patuloy sa pagbayo sa bubungan ng bahay ang kung anong nasa labas. Sinubukang abutin ni Timoteo ang anak pero hindi niya yun nahagip kaya mahina niyang tinawag ang pangalan nito. Isang mahinang, "Nandito lang ako," ang narinig niya. Kasunod noon ay ang tunog ng pagbukas-sara ng cabinet ng kusina. Tapos ay may nakitang maliit na kislap ng apoy si Timoteo. Ilang saglit pa at naging maliit na bola ng bagay yon at napuno ng usok na amoy sambong ang kusina.
Di naglaon, dahan-dahang nawala ang nagwawasak ng yero sa bubungan nila. Doon na nagsindi ng kakaibang gasera, si Laila. Ligtas na tayo pa. Iniligtas tayo ng insensong gawa sa sambong. Galing mga yung kay Basilio. Paano mo namang nalaman ang mga tungkol sa ganyan? Tinuruan ako ni na Basilio at Agapito kanina. Maging ang gaserang to na gawa sa binditadong mantika at asin, bigay din ni Basilio at Agapito. Si Agapito naghanda nitong gasera. Ganun pala. Pa, alam kong hindi ka lubusang naniniwala. Pero ikaw din ang nagsabi na huwag tayong manuya sa kanilang paniniwala sa lugar na to. Ako man hirap paniwalaan ng mga bagay-bagay dito. Pero mas mahalaga na manatili tayong ligtas. Oh, tama ka naman dun, anak. Masyado lang kasing parang nagkataon naman. Pakiramdam ko isa itong drama para lang sumampalataya tayo sa dalawang albularyo na yon. Sana naman huwag pa. Dahil kapag nagkataon, sisiguraduhin ko na ako mismong makakalaban ng dalawang yon. Kinabukasan, sa pagputok ng unang sinag ng bukang liwayway, ay maagang kumilos sa mag-ama. Lumabas sila para tingnan ang nangyari sa kanilang bubungan. Nang hilakbot sila sa nakita. Butas-butas yun na parang tinira ng kung anong matalas na bagay. Tapos ay may mga patay na hayop na nakasiksik sa butas. Gaya ng patay na uwak at manok. Sa harap ng bahay nila ay may maliit na guya at biig na parang labadang pinilipit at wakwak ang katawan. Ay, Papa, ano yan? Bakit tayo may mga ganyan? Hindi ko din alam, pero mukhang pagpapiestahan tayo ng mga mausisang kapitbahay. Ayan at narinig ko nang nagbubukasan ng mga bintana at pinto nila. Ay nako! Kayo pala ang dinalaw kagabi. Parang ganun na nga ho, Mang Juan. Parang hindi ka na nagulat. Nabalaan ho kami ni na Basilio at Agapito. Tinuruan din po kami ng dapat na gawin. Buti na lang. Kadalasan sa mga dayon namin dito ay mga tapang-tapangan. Kapag may ganong ingay ay nilalabas. Ayon, awa ng Diyos. Puro mga kung di patay na ay pawang mga imbalido na. Kaya nga ho nagpumilit kami na basbasan ang bahay nila kahapon, Mang Juan. Para magsilbing proteksyon nilang mag-ama. Pero mukhang nalimutan niyo ho yun, ano? May emergency kasi, di ba, Dok? May tinulungan tayo kahapon. Ganun na nga. Tama yun. Katuwang ko si Mang Juan sa pag-aasikaso ng pasyente. Maghapong nilinis at inayos ang nabutas na bubungan ng bahay ng mag-ama. Ang mga nakiusyosong mga kapitbahay ay nakitulong din. Ilang araw din silang natahimik pero may chismis na umusbong. Tinatawag silang mag-ama na ang mga markado ng kanilang mga kapitbahay. Dahil sa nangyari, walang taga-sityo nila ang may gustong magpatingin kay Timoteo. Kaya panay ang biyahe ni Timoteo sa Karatig Puok para doon magbigay ng serbisyong medikal sa mga nagnanais masuri ng doktor. Mag-iingat ka, Papa. Yung pabaan kong sandwich at tanghalian kainin mo, ha? Huwag kang mag-alala, hindi ko kakalimutan. O paano ka? Talaga bang ayaw mong sumabay sa akin? Pwede naman kitang ihatid papunta sa eskwela ang a-applyan mo. Kaya ko na, Pa. May nakausap na ho akong tricycle na pwede magatid sundo sa akin. Ang baril na ibinigay ko sa iyo, Laila, huwag mong kalilimutan na ilagay sa handbag mo. Senyorita lang naman yon. Hindi mabigat at maliit lang. Opo, Papa. Lagi ko ho yung baon sa bag ko. O paano, alis na ako. Pagkita tayo mamayang hapon. Saglit na bumalik ng bahay si Laila para kunin ang mga gamit niya. Paglabas niya ay inabutan niya sina Basilio at Agapito na nasa harap ng bahay nila at nagtatalo ng tungkol sa panggagamot. Lalo lang nadagdagan ng mag-agawan ang dalawa tungkol sa kung sino ang maghahatid sa kanya. Sa akin ka na sumabay, Laila. Hindi mo masyadong mararamdaman ng lubak sa daan dahil iiwas ako. Salamat sa alok mo pero hindi ako marunong umangkas sa motor. Isa pa, may takot ako sa ganyang uri ng sasakyan. Pakiramdam ko mahuhulog ako eh.
Sa akin ka na lang sumabay, Laila. Kotse ang dala ko. Hindi mo kailangang kipitin ang mga gamit mo habang nakasakay ka. Hindi gaya sa motorsiklo. Pasensya ka na, Basilio. May kinontrata na kasi akong tricycle eh. Ang totoo nga yan na siya oh, parating na. Si Kuya Tonyo ang nanalo. Agad na natanggap sa public school na malapit sa sityo si Laila. Una dahil sa kakulangan ng guro at pangalawa dahil sa ganda ng resume niya. Katulad ng karaniwang senaryo sa mga probinsya, si Laila ang apple of the eye ng eskwelahan. Dahil sa angkin niyang ganda at dahil siya ang pinakabagong guro. Pero hindi lang dahil sa mga mababaw na katangiang yun kung bakit siya sikat at kinagigiliwan. Marunong siyang makisama at maalaga sa kanyang mga estudyante. May ilang pagkakataon pa nga na libre siyang nagbibigay ng tulong medikal sa pamamagitan ng ama niya na si Timoteo. Kaya naman sa loob ng 2 linggo nakilala silang mag-ama bilang mga lokal na pilantropo. Pero may ibang hindi natutuwa sa kanila. Katulad na lang ng hapon na biglang kinompronta ni Manang Carmen, si Laila. Bye-bye po, ma'am. Bye po! Bye, teacher! Oo, bye-bye. Sa Lunes ulit ha. O, mag-iingat kayo. Kung may kailangan ng doktor sa inyo, puntahan nyo lang kami ng papa ko sa sitio namin. Lagi bukas ang klinik namin para sa inyo ha, mga bata. Opo, teacher. Opo, teacher. Bye-bye po sila. Sige, mag-iingat kayo. Opo. Si Manang Carmen ba to? Manang Carmen! Pilantropo! Pe! Hindi kayong mag-ama? Sumpain kayo! Matapos kayong gumawa ng krimen sa Maynila, dadayo kayo ng probinsya para magkunwari kayong mabubuting tao? Ho? Anong sinasabi nyo? Ako po ito si Laila, anak ni Doc Timoteo. Yung surgeon na may clinic sa sitio natin. Hindi niyo po ba ako natatandaan? Doc Timoteo? Surgeon? Pe! Kriminal yung ama mo! At magnanakaw ka! Manang Carmen, ano nangyayari dito? Bakit niyo binababag si Laila? Manang Carmen, bitawan niyo po si Laila. Nasasaktan siya. Hayun! At tuluyan na kayong narahuyo sa makamandag na alindog ng anak ng mamamatay tao na yan! Oo! Ano nangyari dyan? Mga kriminal ang mag-amang tinatawag ninyong pilantropo! Mga walang hiya! Tama na ho! Ano bang nangyayari sa inyo? Bakit niyo sila sinisiraan? Basilio, baka pwedeng awatin mo yung lola mong hilaw. Papatulan ko yan. Manang Carmen, huminahon na po muna kayo. Umaakit na kayo ng publiko. Kung may problema kayo kina Doc Timoteo at Laila, daanin ninyo sa maayos na paraan. Hindi sa pag-iiskandalo. Isa ka pa! Anong silbi mo bilang albularyong espiritista kung hindi mo magawang tawagin pabalik ang kaluluwa ng apo kong si Rosa? Matagal na po siyang umalis. Payapa ng kanyang kaluluwa. Sana po'y patahimikin nyo na din siya. Wala kang silbi! Dapat ay bawian ka na ng patnubay ng iyong mga gabay! Isa kang basura, Basilio! Ay, teka lang naman. Kakumpetensya ko yan sa maraming bagay at karibal ko dito kay Laila. Pero hindi naman ako makakapayag na insultuhin niyo siya ng ganyan. Maayos na albularyo si Basilio. Baka kayo ay paluin ng mga gabay. Paluin? Yang lalaking yan ang parurusahan ng mga gabay dahil kay dali niyang nilimot ang aking si Rosa. Ay, naku Carmen. Ano na namang nangyari sa'yo? Kaya naman pala walang dinatnang tao ang apo mong si Alma ay nandito ka at inaatake na naman. Halika na, umuwi na tayo sa inyo. Ihahatid na kita. Tandaan niyo to. Markado na ang babaeng yan at ang kanyang ama. Nakatakas man sila sa batas ng tao, hindi sila makakatakas sa pagil ng tadhana. Bago natin ipagpatuloy ang pagbabasa ng kwento ni Dion, nais naming magpasalamat sa inyong walang sawang pagsuporta, pagtangkilik at pagmamahal sa Sitio Pangil. Huwag po niyong kalimutang suportahan din ang ating sister channels na Kwentong Takip Silim,
Aswang Diaries, Sitio Bangungot, Aswang Confessions at ang pinakabago nating channels, ang Aswang Radio at Miss Ami Aswang Love Stories. Para palaging updated sa ating latest uploads, hit that subscribe button at notification bell. Mag-comment naman kayo para magkakwentuhan tayo. Hihintayin namin kayo sa comment section ha. Muli ang aming taus-pusong pasasalamat sa inyong lahat. At ngayon, balik tayo sa pagbabasa ng liham ni Dion. Kahit na akay palayo na ni Mang Juan si Manang Carmen, panay pa din ang sigaw ng may edad na babae hanggang sa makiisakay ito sa pickup truck. Si Laila naman ay nanginginig dahil sa pangyayari. Si Basilio ay daliang nagpaalam, kaya si Agapito ang naiwang maghahatid kay Laila. Para kumalma at magpalipas ng tensyon, niyaya ni Agapito si Laila na maglakad pa uwi. Habang alalay ang motor, binagtas nila ang konkretong daan. Tapos na ang palabas. Muwi na kayo. May pagkikwentuhan na naman ang makakating dila ninyo. Gusto ba bang maglakad pa uwi? Pampalis ng tensyon. Ligtas ba kung gagawin ko yon? Baka makadagdag pa ako sa trabaho niya ni Basilio bilang albularyo. Hindi pa naman lubos ng lubog ang araw eh. Isa pa kasama mo ako. May mga dala akong pantaboy dito. Kaya sa tingin ko naman magiging maayos ang lahat kung sisimulan na natin maglakad ngayon. Hindi ba ako makakaabala sa'yo? Kaya ko namang mag-isa. Kung ganun man ang sitwasyon, ay ihahatid pa din kita. Baka lumpihin ako ni Basilio kapag nalamang pinabayaan kita. At saka huwag kang mag-alala. Hindi ako didiga sa'yo ngayon. Wala si Basilio. Hindi yung patas. Kagaya ng mungkahi ni Agapito, naglakad na agad sila para hindi sila abutin ng dilim. Ilang minuto na mayani ang katahimikan sa pagitan nilang dalawa hanggang sa umabot sila sa kalsadang lupa na talahiban ang magkabilang tabi. Doon naisipan ni Laila na kantahin ang kantang narinig niya nung agaw buhay siya. Sagutin mo na ako, puso ko'y sa'yo na matagal na. Bawat pinti, pangalan mo, tanging dasal. Sana'y ako ang mahalin mo. Lalapit ako, di na lalayo. Buhay ko'y para sa'yo. Ipagdatanggol, ililigtas, ibigin hanggang dulo. Bakit mo alam ang kantang yan? Ang totoo niyan, itong parteng to lang alam ko. Dahil ito lang malinaw na narinig ko eh. Sikat na kanta ba to sa lugar nyo? Saan mo narinig? Sa maniwala ka o hindi, nagagabuhay ako ng 18 kaarawan ko. Na-hold up ako sa Mebondia habang kasama mga kaklase ko sa pamamasyan. Nanlaban ako. Sa inis ng hold-upper, binaril ako. Grabe yun. Oo. Tapos nun, namalayan ko na lang na may lalaking kinakantang-kantang to. Hindi ko nakita mukha niya pero yung babaeng kinakanta niya, malinaw kong nakita. Ang ganda niya at ang amo ng mukha. Nakausap mo? Hindi. Bigla kasing sumigaw yung lalaki eh. Sinabihan ako na bumalik ako. Hindi ko pa daw oras sabi ng mga gabay niya. Hindi ko pa nga naintindihan ang sinasabi niyang bumalik. Yung pala, naglakbay ang kaluluwa ko. Sabi na napagkwentuhan ko. Mabuti na lang at may nakakita sa'yo. Kundi baka nakuha ka ng mga ligaw at mga kaluluwang gusto pang bumalik. Natatandaan ko nga na may mga humahabol sa akin. Nagising ako nagsisigaw dahil ramdam ko ang lamig at hilakbot natin ng mga boses na parang galing sa hukay. Anong ingay yun? Bubuyog ba? Ang baho? Amoy bulok? Laila! Huwag kang titingin. Bakit? Ano bang meron? Kung katawan lang naman ang hayop. May bangkay. Ang janitress ng school. Bago pa nakapaling si Laila sa pinanggagalingan ng ingay na gawa ng mga naglalakihan at nagtataba ang bangyaw, niyakap at sinubsob ni Agapito ang mukha niya sa dibdib nito pagkatapos ay iginiya sa nito palayo.
Kinuha nito ang sako at dyaryo sa motor. Nagpaalam saglit. Pagkatapos ay dumiretso sila sa barangay para ipaalam ang kanilang nadiskubre. Ang nilalangaw ay walang iba kundi ang bangkay ni Aling Norma. Ang janitress ng school na unang naging kaibigan ni Laila dahil inabot na sila ng dilim, minabuti na ni Agapito na tumawag ng tricycle para ihatid siya. Pero pagdating ng sasakyan sa kalagitnaan ng dirt road ay nakarinig sila ng sigaw at mga ungol sa talahiban. Ipinatabi ni Agapito ang tricycle at binilinan sila na huwag gagawa ng ingay. Ito ang 2 bote. Ang puti ay naglalaman ng bintitadong tubig. Ito namang nasa basyo ng cup syrup ay katas ng dayap at katuray. May lamang dinikdik na bawang din. Sa oras na lapitan kayo ng aswang, isaboy niyo yan. Mag-iingat ka, Agapito. Mag-iingat din kayo. Hoy, aswang! Parang napapasarap tayo Anong tingin mo sa residente dito? Eat all you can? Marinig ka at ako ang harapin mo para makanilya kita. Ganyan nga. Sugod! Mula sa belt bag na nasa bewang ni Agapito dumukot siya ng boteng babasagin at ibinato sa aswang. Saktong nahawi ang ulap na tumatakip sa buwan kaya tumambad sa paningin ni Laila ang anyo ng kinakalaban ni Agapito. Abuhin ang balat na parang nabubulok at pilas ang laman kung saan nakasilip ang bahagi ng bungo sa parteng mukha nito. Maging ang parteng tadyang ay kita ang buto-buto at sa mga braso at binti. Animoy isa iyong kalansay na may laman-laman pa. May hawak yung armas na kinahalin tulad sa palakol pero gawa din sa buto. Hitong sa'yo! Kumulo ka at maging bulalo! Salot ka! Agapito! Ang tigas ng ulo mo, Agapito. Sinabi lang mag-iingat ka. Hoy, aswang! Dito ka sa akin! Hindi napansin ni Agapito ang pagwasiwas ng palakol na gawa sa buto ng aswang. Tinamaan siya noon sa bandang tagiliran dahilan para mapaluhod siya at tuluyang madapa sa damuhan. Nangakmang sasaksakin siya ng aswang ay siyang dating ni Basilio. Nakipagpambuno ang albularyong bagong dating sa aswang hanggang sa muli ay may isinaboy siyang kung anong malagkit na likido at pagkatapos ay sinindihan yun. Lumiyab ang paligid kasama ang aswang. Umalingaw-ngaw ang hiyaw noon at dahan-dahan at paika-ika. Lumapit si Agapito kay Basilio. Salamat, Basilio. Akala ko katapusan ko na. Gonggong! Kung namatay ka ngayong gabi, tatawirin ko ang purgatorio at impyerno para lang pabalikin ka. Padalos-dalos ka kasi. Puro kasugod. Nakalimutan mong protektahan ang sarili mo. Naprotektahan ko naman ng mga tao. Nakasama ko. Tignan mo. Ligtas si Laila at yung tricycle driver. Rico, sino ba yung nambato ka? Nay? Hindi, si Kabatayan. Sinusundo na kita. Anong naprotektahan ang sinasabi mo? Walang silbi ang pagpuprotekta mo sa tao kung ikaw mismo ay mamamatay. Si Aling Sabel ay dating kilalang magaling na albularyo at manunugis ng aswang. Pero nang sumakabilang buhay ang asawa niya at umidad na siya, ipinasa na niya sa kaisa-isang anak niyang si Agapito ang pag-aalbularyo niya. Sa kanyang pagre-retiro ay naging komadro na naman siya. Kahit suhi ang bata, kaaya niyang hilutin upang umikot at mauna ang ulo. Nang matapos ang insidente laban sa Kalabira, dumiretso sila sa bahay ni Laila para patingnan si Agapito kung may bali ba. Maayos naman silang tinanggap ni Timoteo sa klinika at inasikaso si Agapito. Ayos ka na, Agapito. Wala kang seryosong bali, pero payo ko ay huwag mo munang alisin yung brace na iniligay ko. Makakait hanggang 3 araw. Ito din ang pain reliever kung sakaling hindi matiis ang sakit. Salamat, Dok. Doktor,
Magkano ang subida mo? Hindi ako tumatanggap ng bayad. Kawang gawa ko ito. Sabihin na lang natin na nagbabalik ako sa tao sa mga biyayang tinamasa ko nung nasa malaki pa akong ospital sa Maynila. Kung gano'n ay tanggapin mo ang taos-puso kong pasasalamat. Walang anuman, Aling Isabel. Masaya ako makatulong. May tanong lang sana ako. Ano yon? Huwag niyo sanang mamasamahin, pero bakit pa kayo sumangguni sa doktor na kagaya ko? Sa intindi ko kanina ay isa kang manghihilot. At ito namang anak mong si Agapito at yung kasama niyang si Basilio ay mga albularyo. Dahil may mga karamdaman na kailangan ng siyensya, hindi ba doktor? Kaya nga may kursong medisina ay para sa mga karamdamang hindi na kayang gamutin ng natural na pamamaraan. Ito ang unang pagkakataon na nakarinig ako ng albularyong katulad mo. Natutuwa akong malaman yan. Bakit naman? Sa unang pagkakataon ay narinig ni Laila na magkwento ang papa niya sa ibang tao ng masamang karanasan nito sa albularyo. Ang malungkot na sinapit ng mga magulang nito dahil sa huwad na manggagamot, ang manggagansong albularyo na nagpalala lang ng kalagayan ng mama ni Laila. Nang matapos magkwento si Timoteo, may isang sandali na namayani ang katahimikan sa klinika. Ikinalulungkot kong marinig ang masamang karanasan mo sa mga huwad at mapagsamantalang mga tao. Pero masaya ako na napagpasyahan mong sabihin niya sa amin. Hindi pa rin ako lubos na naniniwala o sumasampalataya sa mga katulad nyo. Pero nagpapasalamat ako sa ginawa nyo, Agapito at Basilio, para sa aking si Laila. Siyang nag-iisang yaman ko. Naunawaan kita, Dok. Ako ba na ganyan din sa aking si Agapito? Ibibigay ko ang buhay ko para sa isang ito. Ganon talaga ang mga magulang, Aling Isabel. At kung minsan hindi man natin nais ay makagagawa tayo ng kasalanan na labag sa ating prinsipyo at sa kung anong inaasahan sa ating lipunan. Tama. Pero pakatandaan din sana natin na walang kasalanang hindi pinagbabayaran, Dok. Ano man ang dahilan o sitwasyon, ang pagkakamali ay kailanman hindi naging tama. Kinabukasan, isang bagong janitress ang tinanggap sa eskwelahan ni Laila. Kayumanggi, may mahabang buhok at mga matang parang nangungusap. Maindayog ang balakang at mahubog ang katawan. Isang kaakit-akit na lahi ni Eva. Dahil sa ginawang iskandalo ni Manang Carmen ay biglang na-isolate si Laila. Wala nang kumikibo sa kanya sa faculty. Maging ang mga utility staff ng eskwelahan ay kibuindili siya. Basbasan mo kami, Panginoon, at ang mga biyayang aming tatanggapin. Sa ngalan ni Kristong aming poon. Amen. Hi! Ako si Alma. Ikaw si Teacher Laila, di ba? Hello, Alma. Laila na lang itawag mo sa akin. Oh, bakit kayo tumahimik? Dahil ba sa kinakausap ko yung anak ng kriminal na doktor? Alma, tama na yan. Ay, ano bang tama na? Talagang titiisin mo ang pangit na pakikitungo ng mga tao sa'yo, Laila? Gusto mo mabalil sa luneta? Naniwala kayo sinabi ng lola ko na si Manang Carmen? Ayan, ganyan kayo. Para kayong mga bubuyog na bubulong-bulong. Hindi niyo ako kausapin. Dinig ko naman kayo. Oo, apo ako ni Manang Carmen at ako na ang nagsasabi sa inyo na aning-aning na si Lola. Alma, maupo ka na. Ano bang pinagsasabi mo tungkol kay Manang Carmen? Saglit, tatapusin ko lang to. Yung narinig niyong mga daldal ni Lola kahapon, dahil sa nagdedeliryo yon. Nalimutang uminom ng gamot. Mga panghusga kayo. Parang walang naitulong sa inyo itong si Laila at tatay niya. Mamaya andyan si Lola, magsusorry. Nang masabi ni Alma ang lahat ng gusto niya ay naupo na ito sa tapat ni Laila. Isang malapad na ngiti ang ibinigay niya sa dalaga. Pagkatapos ay tinitigan siya ng pagkatagal-tagal. Nang subukan ni Laila na umiwas ng tingin, marahan itong hinawakan ang baba niya at tiningnan uli siya sa mga mata. Alma, pasuyo, bitawan mo mukha ko. Ay, pasensya ka na ha. Alam mo,
Sa lahat ng sinabi ni Lola, totoo pala yung maganda ang mata mo. Parang nakakabato-balani. Parang pakiramdam ko, kapag nakipagtitigan ako ng matagal sa'yo, ay makikita mo ng tunay na ako. Ha? Anong ibig mong sabihin? Kung anong sinabi ko, yun na yun. Alam mo ba, ang sarap sa pakiramdam na nakikita ka bilang totoong ikaw. Hindi kung ano yung nais mo lang na gustuhin ng tao batay sa bahagdan nila. Bihira ang may ganong mata. Sa tingin ko nga, At ganun ang matang meron ka. Kaya mag-iingat ka, ha? Lapitin daw ang mga ganyan. Kaya nga lapit kami ng lapit sa kanya eh. Ita mo naman, para kaming nabato-balani. Bigla na lang ay sumulpot sina Basilio at Agapito sa tabi ni Laila at sa pagtataka ng dalaga para bang tuwang-tuwa ang dalawa sa bagong janitress ng school. Hindi naman yun minasama ni Laila. Yun nga lang medyo nakadama siya ng bahagyang kurot sa puso at konting pangimbulo nang makita niyang nakikipaglapit si Basilio kay Alma. Ako si Basilio. At ako naman si Agapito. Ako si Alma. Apo ako ni Manang Carmen. Bah, tingnan mo nga naman ano. Butit di ka nagmana sa lola mo. May gandang babae naman palang ibubuga ang lahi ni Manang Carmen. Wow! Para kang hinubog na manika. Pero, pinupuri lang kita ha. Hindi kita binabastos. Kayo, ha? Ganyang pinapansin ako ng dalawang makisig na lalaking katulad nyo. Pakiramdam ko tuloy ang ganda-ganda ko. Totoo namang maganda ka. at late na ako sa klase ko. Iwan ko na kayo. Maghapon na parang inalisan ng lakas at nilukuban ng lungkot ang araw ni Laila. Kaya naman nang awasan na ay ginusto niyang umuwing mag-isa para makapag-isip ng ayos. Pero may ibang plano ang pagkakataon. Dahil nang lumabas siya mula sa gate ng eskwelahan ay nandun si Manang Carmen at inaabangan siya. Bahagya pang napaurong si Laila nang lumapit ang matanda sa kanya. Layla, Ineng, huwag ka sanang matakot sa akin. May kailangan po ba kayo sa akin, Manang Carmen? Nasabi na sa akin ni Juan at ni Alma na aking apo ang ginawa ko sa iyo kahapon. Ako'y nakahingi na ng tawad sa ama mo kanina. Kaya naman nandito ako para humingi ng tawad. Ay, huwag ko kayong lumuhod, Manang Carmen. Tumayo ho kayo. Kung gusto niyo po akong kausapin, halina po kayo sa loob. May mga upuan po doon. Huwag niyo pong gawin yan. Hindi naman po kailangan pang lumuhod. Sige, Ineng. Isinama ni Laila sa may basketball court si Manang Carmen. Dahil walang naglalaro na mga oras na yon ay solo nilang lugar at makakapag-usap sila na maayos. Naupo sila sa isa sa mga kahoy na bangko. Ikinuwento ni Manang Carmen kay Laila ang nangyari sa kanyang apo na si Rosa. Kung paano yun na biktima ng hit and run at nalagutan ng hininga sa ospital nang wala man lang kasama sa hospital room. Sinabi din ito kay Laila ang kaapihan nila na kinuhanan ng mata ang apo niya sa pamamagitan ng paglalansi sa kanya ng nurse na nagpapapirma. Nag-uunahang umago sa mga luha sa mata ni Laila matapos magkwento si Manang Carmen. Mula noon ay naging mainitin na ang aking ulo. Hanggang sa nang patingnan ako sa doktor sa utak ay sinabihan akong may sira na ako sa ulo. Wala na akong kakayanang kontrolin ang galit ko. Ikinalulungkot ko pong dinanas niyo, Ate Rosa. Pasensya ka na sa lahat ng mga pinagsasabi ko sa iyo kahapon. Nakalimutan ko kasing uminom ng gamot. Nauunawaan ko po. Salamat sa pag-unawa mo. Marahang inabot ni Manang Carmen ang mga kamay ni Laila at hinawakan yun ng magkabilan niyang kamay. Pinisil yun at sa una, marahan. Pero nang magsalita ang may edad na babae, unti-unti iyong humigpit. Pero alam mo, may mga pagkakataon na kahit nakainom na ako ng gamot, hindi pa rin maalis ang puot.
dito sa puso ko. Normal lang naman po na makaramdam kayo ng galit. Hindi po makatarungan ng dinanas ni Rosa. Oo, hindi talaga. Kung bakit kasi pera ang basihan ng buhay ng tao, ano? Ay bakit pinapayagan sila ng panahon na mamayani? Hindi naman ho sa lahat ng oras, Manang Carmen, masakit na ho. Nasasaktan po ako sa hawak niyo sa kamay ko. Masakit. Napahigpit lang naman ang hawak ko sa kamay mo. Masakit. Aray ko po. Manang Carmen, bitawan niyo po ako. Mas masakit pa yan ang nararamdaman ko nang mamatay ang apo ko. At kuhanan ng mga mata. Tulong! Tulungan niyo ako! Hayun! Doon sa basketball court ko narinig ang boses ni Laila. Mamamatay ka din. Babawiin ko ang mga mata ng aking si Rosa. Isinusumpa ko yan. Pagdudusahin ko ang lahat ng may sala. Naku po! Manang Carmen! Lola, tama na po! Bitawan niyo po si Laila! Natagalan sina Basilio, Agapito at Alma na pabitawan kay Manang Carmen ang mga kamay ni Laila dahil sa tuwing susubukan nila. Nangangagat ito at umuungol na parang mabangis na hayop. Hanggang sa nagdesisyon si Agapito na tirahin na lang ito sa batok para mawalan ng malay. Nang sa wakas ay makalaya ang mga kamay ni Laila ay nagkulay talong at nabalatan na din ang maliit na bahagi noon sa higpit ng pagkakatigil ni Manang Carmen. Nagpresinta si Agapito na ihatid na ang mga maglola habang si Basilio naman ang kasama ni Laila pa uwi. Habang nasa sasakyan sila. May iba pa bang ginawa sa iyo si Manang Carmen? Wala na. Maliban sa galit na galit siya sa akin. Buti na lang dumating kayo para tulungan ako. Tulong ba talagang maitatawag ang nagawa namin? Ayan at pasang-pasa ang mga kamay mo. Paano ka bukas sa pagsusulat sa blackboard? Makakahawa ka ba ng chalk? Bahala na. Iniisip mo ba si Agapito? Dahil sumama siya kina Alma. Nag-aalala lang ako. Huwag ka mag-alala. Kolokoy lang si Agapito sa mga babae dahil likas na karinyoso. Pero pagdating sa'yo, seryosong isang yun. Ganon ka din ba? Maloko sa iba pero isa lang ang totoong gusto? O namimiss mo pa din si Rosa? Saglit na hindi kumibo si Basilio, diretso lang itong nakatingin sa daan. Si Laila naman ay nagkasya sa pagtingin sa labas ng sasakyan. Ang lungkot na nararamdaman niya kaninang umaga ay napalitan na ng isipin tungkol sa naging corneal transplant niya. Wala na siyang ibang gustong isipin pero biglang nagsalita si Basilio. Nang araw na na-hit and run si Rosa, alam ko ng kapalaran niya. Ang totoo niyan, may ilang linggo na akong binubulungan ng mga gabay ko na nalalapit ng araw ng paghihiwalay namin. Parang premonition? Kung simpleng ganun nga lang sana, o kaya ay signos, baka naihiling ko pa. Pero hindi. Yun talagang kapalaran niya. Ang mamatay. Pinal. Walang ibang pamimilian kundi ang paraan lang ng pagkamatay. Alam niya? Oo. Sinabi ko sa kanya. Umiyak pa ako. Nagmakaawa na mag-ingat siya. Pero ang tanging sinabi niya sa akin ay kung bilang na ang oras niya, gusto niyang kasama niya ako sa mga huling sandali niya. Pero hindi yun alam ni Manang Carmen. Hindi. Dahil nakiusap sa akin si Rosa na wag kong sabihin. Dahil alam niyang gagawin ng lola niya ang lahat. Mapanatili lang siyang buhay. At yun ang hindi mapapayagan ni Rosa. Nang makarating sila sa bahay ni Laila ay agad na nagpaalam si Basilio at sinabing may aasikasuhin pa. Pumunta naman sa klinika ang mag-ama para gamutin ni Timoteo ang kamay ni Laila. Habang si Timoteo naman sa pagbebenda ng kanyang mga kamay.
Nagtanong siya. Pa, bakit naglilihim o nagsisinungaling ang mga tao? Dahil sa pagmamahal. Minsan dahil naniniwala silang yun ang pinakamabisang paraan para protektahan ang mahal nila sa buhay. Pero hindi ba mas delikado kung wala silang alam? Lalo't sila na lang ang walang alam? Minsan din anak dahil sa kaduwagan kaya nagsisinungaling ang isang tao. At yun ako. Naduduwag ako na baka mapahama ka. Naduduwag ako na baka kamuhian mo ako kapag nalaman mo ang buong pangyayari. Kailan ka magkakalakas ng loob pa? Kapag patay ka na? Kapag patay na ako? Bigyan mo ako ng kaunting panahon, Laila. Pangako. Sasabihin ko sa iyo ang lahat. Sumusumpa ako sa aking mga nangmayapang magulang at sa mama mo. Sasabihin ko sa iyo, anak. Kaunting hintay lang. Kinabukasan, wala na sa bahay ang papa ni Laila nang magising siya. Lutong agahan na lang ang inabutan niya sa pagkainan. Walang kahit anong emosyon na kinain niya yon pagkatapos ay nagbihis na siya papasok sa eskwelahan. Maaga siyang nakarating. Wala pang masyadong tao, kaya dumiretso siya sa locker niya. Kaswal niyang binuksan yun para lang mapasinghap siya sa nakita. Pugot na ulo ng baboy, dukot ang mata at bakas sa mukha ng baboy ang labis na paghihirap bago pinatay. Nakalaylay ang dila noon at bunot lahat ng ngipin. Gamit ang nanginginig niyang kamay ay madiin niya itong itinapal sa kanyang bibig. At ang sigaw na palabas sa lalamunan niya ay pilit niyang pinigil. Dahan-dahan siyang lumayo sa locker niya para lang mapaigtad nang may mabundol siyang bulto. Laila! Anong nangyari? Bakit ka nagluluha? At bakit hawak-hawak mo ng mahigpit yung bibig mo? Baka magpasa ang pisngi mo. May pugot na ulo ng baboy sa locker ko. Ay, Diyos ko po! Shh! Huwag ka sumigaw. Baka matakot ang mga bata. Hindi ito ang oras para isipin mong iba. Sigurado may nang wawalang hiya sa'yo. I-report na natin to sa principal. Matapos nilang ma-report sa principal ang insidente, agad na nagkaroon ng pag-iimbestiga. Na lamang nawawala ang mga kopya ng susi ng locker sa office ng property custodian at nang ipahulughog ang school. Ang naturang bungkus ng susi ay natagpuan sa likod ng mga halaman na nakatanim sa tagiliran ng principal's office. Dahil naman sa insidente, naging half-day ang eskwelahan. Nag-tricycle pa uwi si Laila. Patang-pata ang pakiramdam niya. Pagdating niya sa harap ng bahay nila, naulinigan niyang may boses ng babae na pamilyar ang andar sa kanya. Dali-dali siyang pumasok para abutang... Laila, anak. Nakauwi ka na pala. Nag-half day ka? Nag-half day yung school dahil sa insidente kaninang umaga, Papa. Doc, luto na po ang tanghalian. Laila! Alma? Anong ginagawa mo dito sa bahay namin? Magkakilala kayo? Siya po ang... Kaibigan po ako ng anak niyo sa school. Di ba, Laila? Oo. Pero nagkita tayo sa school kanina. Wala ka nabanggit na pupunta ka dito sa bahay namin. At bakit may pinagluto ng tanghalian ng papa ko? Ipinasok kong kasambay sa inyo si Alma. Namumroblema kasi siya sa pera. Hindi raw sapat ang sweldo niya bilang janitress. Kakoy kaysa lumayo ay dito na siya mamasukan sa inyo ni Doc. Pa, kailan pa tayo nangailangan ng kasambahay? Nag-aalala kasi ako sa iyo, anak. Madalas kang mag-isa dito sa bahay dahil sa mga emergency na pinupuntahan ko. Kaya ko namang mag-isa sa bahay natin. Pero iba pa din ang may nakakasama ka. Ay naisip kong maganda kung may makakasama ka dito sa bahay. Isa pa, nagsabi kasi si Alma na kailangan niya ng trabaho para tustusan ang gamot ng lola niya. Apo siya ni Manang Carmen. Nabanggit nga sa akin ni Mang Juan. Ayaw mo ba akong makasama dito sa bahay niyo? Pwede naman ako maghanap ng ibang mapapasukan kung hindi ka komportable sa akin. Walang kaso sa akin, Alma. Kung ayos lang kay Papa, ganun din ako. Ganun naman pala. O siya, kumain na tayo. Baka lumamig na ang niluto ni Alma. Masipag naman si Alma. Maalaga pa sa kanilang ama.
Yun nga lang, walang lasang magluto. Lagi pang nakalilimot ng bawang at sibuyas sa mga lutuin. Kadalasan, ang niluluto ay inihaw at pinausukan na lang sa pagkain. Kaya si Laila na lang ang tumoka sa pagluluto ng pagkain. Sa pangatlong linggo ng pamamasukan sa kanila ni Alma ay may bagay na nalaman si Laila na naging dahilan ng paglamat sa samahan nilang mag-ama. Ganito ang nangyari. Walang katapusan ng mga papeles ni Papa. Kanina pa tayo 6:00 ng umaga dito pero parang hindi pa tayo nangangalahati. 10:00 pasado na ng umaga. Bayaan mo na kaya ako dito. Lunes bukas, papapasaba ka na naman sa mga makukulit na kutong lupa mong estudyante. Hindi naman kita pwedeng pabayaan. Kawawa ka sa dami nito. Aray! Naku, dumudugo na. Nahiwa ka sa papel? Grabing nipis naman ang balat mo sa kamay. Sandali at kukuha ko ng ibang gagamot dyan. Yung kit to na lang sa kwartong kunin mo, Alma. Huwag na natin pakialaman yung mga gamit ni Papa dito. Hindi pa tayo nakakapag-sterilize. Mamaya may magamit tayong kung ano. Sige, babalik agad ako. Habang wala si Alma ay nagpatuloy sa pag-aayos si Laila. Pero aksidente niyang nadali ang patong-patong na folders na naisaayos na nila. Kakamot-kamot siya ng ulo na pinulot yon isa-isa para iayos ulit. Doon niya napansin ang isang medical record na napahaligwak. Rosalinda Makabuhay, 18 years old, multiple bone fractures, head injury, hit and run, donor, corneal transplant. Anong ibig sabihin nito? Ano ba itong nahulog na to? Address kay Papa. The board has decided to dismiss you. Medical malpractice. Laila, nandito na ako. Nakuha ko na ang kit. Bakit ka ganyan? Nasugatan ka ba ulit? Alma, pwede ba umuwi ka na muna sa inyo? Ngayon na? Oo, ngayon na. Balik ka na lang bukas para makapahinga ka din at makasama mo si Manang Carmen. Pero ang dami pa nating aayusin dito sa klinika ng papa mo. Kami nang bahala ni Papa dito. Pagsapit ng gabi, nakaabang si Laila sa pagdating ni Timoteo. Nasa sala siya at hawak ang folder na naglalaman ng medical records ni Rosa. Paghinto ng sasakyan at dire-diretsong pumasok si Timoteo sa bahay. Nakita namin si Alma kanina. Pinauwi mo daw. Bakit? May ginawa ba siyang mali? Wala. Pero ikaw pa meron. Anong sinasabi mo? Teka, bakit mo hawak-hawak ang folder na yan? Sabi mo sa akin hindi mo kilala. Sabi mo hindi mo alam. Sabi mo nalagutan na siya ng hininga. Ano to? Na-dismiss ka dahil sa medical malpractice? Magkakutsa ba kayo ni Nurse Nena? Anak, teka. Kaya pala galit na galit sa atin si Manang Carmen. At kaya pala ilang beses nakabasag ka nang makita mo siya. Bakit tayo nagpunta sa sityong to, Papa? Bayad konsensya? Sa tingin mo mapapatawad ka ni Manang Carmen? Anak, maniwala ka. Hindi ko alam na taga rito sila. Maniwala! Sa puntong to, Papa, ang dami mong pagkakataon para umami sa akin. Hindi ko na alam, Papa. Ano yun? Biglang tumilim. Oras na ng paniningil, Timoteo! Kasunod ng malakas na kalabog sa bubong ay ang pagkawala ng ilaw sa bahay ng mag-ama. Ilang sandali pa nabasag ang bintanang salamin sa tabi ng bahay nila at pumasok ang aswang. Agad na hinagip ni Timoteo ang kamay ng anak at itinakbo papunta sa kusina. Papa, anong ginagawa natin sa kusina? Asin! Nasaan ang asin? Bakit kayo naghahanap ng... Bakit walang asin? Wala talagang asin. Dahil itinapon kong lahat. Mula sa sulok ng kusina, lumabas si Alma. Ibang-iba si Alma na nakilala ni Laila na masiyahin, nakangisi at nanlilisik ang mga mata. Unti-unti siyang lumapit sa mag-ama habang humahaba ang kuko niya at nalalaglag ang laman sa may panga. Huwag na din kayong maghanap ng bawang o sili na mag-ama.
Inalis ko yun lahat para wala kayong pamproteksyon. Impacto! Huwag kang lalapit sa anak ko! Diyan ka lang! Lalabanan kita! Bakit mo siya tinatawag? Kanina lang ay halos ipanghinura mo siya. Pabayaan mo siyang mamatay sa mga kamay namin. Pangako, magsasama din kayo agad dahil isusunod ka namin. Alma, alam ko may nagawa kami mali sa pamilya niyo. Tungkol ito sa nangyari kay Rosa, hindi ba? Magkamag-anak kayo. Lola niya si Manang Carmen. Si Rosa? Si Rosa na gustong-gusto ni Lola dahil sa mga mata niyang espesyal. Kaya niyang makakita ng mga bagay na hindi nakikita ng iba. Oo, alam ko. Nakakita siya ng multo ng mga tunay na anyo ng mga tao. Si Rosa ang aming tagaturo kung aling tao ang pinakamalusog. Para kapag kinain namin ay hindi agad mawawala ang laman sa aming mga tunay na anyo. Ano? Pero tinalikuran kami ni Rosa. Nang maging kasintahan niya ang albularyong si Basilio. Tanging mata niya ang habol namin. Tapos tatanggi siyang gampanan ng kanyang tungkulin. Kaya naman, binalak ni Lola na dispatchahin na siya. Pero ang inaanak ng administrador ng ospital na papa nakahit-and-run sa kanya. Oo, dahil ang gaga, hayon at sumama kay Basilio sa Maynila. Pinili niyang mamatay na kapiling ang lalaking yun. At kayo ng tatay mo. Ninakaw niyo ang matang dapat ay sa amin napunta. Oras na, Alma. Kunin mo na ang babae niyan. Lumayo kayo sa anak ko! Nagkamalay na si Timoteo at kinuha agad ang baril na isinalaksak niya sa ilalim ng mesa. Iniharang niya ang kanyang sarili sa harap ni Laila at ilang ulit na pinaputukan ng baril si Alma at ang kalabira na si Manang Carmen. Pero Hindi kami tatablay niyan, Hagal! Papa, sa kaliwa mo! Laila! Tayo na, Laila. Sumama ka na sa akin kung ayaw mo masaktan. Ayoko! Tulungan niyo kami mga kapitbahay! Sa kabilugan ng buwan, ikaw, Laila, ang aming magiging pangunahing putahe at ibabalik mo sa amin ang mga matang pag-aari ng aming kahindog. Bitawan niyo siya! Talaga namang kumapit ka pa sa binti ko! Hayaan mong bigyan kita ng regalong hindi mo malilimutan! Kumay ko! ilang ulit na pinagtatadyakan at niligis ng paa ng aswang ang kamay ni Timoteo. Pagkatapos ay inuntog ang ulo nito sa sahig dahilan para mawalan ito ng malay. Anumang panlalaban ng ginawa ni Laila walang epekto sa lakas ni Alma at ng aswang na kasama nito. Na magkamalay naman si Timoteo para siyang baliw na hinahanap ang anak. Nangatuksa sa mga kapitbahay nila pero ni isa ay walang nagbukas sa kanya. Hanggang sa nang magsimula ng tumilaok ang mga manok ay nakarating siya sa lawag na may kubo sa di kalayuan. Patakbo sana siya doon nang madapa siya sa kung anong bulto na nakabalandra sa damuhan. Tulungan ninyo ako! Mang Juan, anong nangyari sa inyo? Tumahimik ka muna saglit, Tagpi. Sino nandyan? Ako ito, si Timoteo. Dok? Anong ginagawa niyo dyan? At si Mang Juan ba yan? Sa tulong ni Basilio ay naipasok nila sa bahay si Mang Juan. Ang matandang nagngangalang Lakay Simon ang sumalubong sa kanila. Una nilang ginamot si Mang Juan na puno ng sugat. Ang sabi naman ni Lakay Simon, maaring pumanaw na siya anumang oras dahil sa lala ng kanyang mga sugat. Kaya naman habang ginagamot ang sugatang kamay ni Timoteo, hinayaan nila itong magsalita. Nasaan ako? Juan, ako ito si Lakay Simon. Nandito ka sa bahay ko. Natagpuan ka namin sa lawag na malapit sa aking bakuran. Lakay Simon, patawarin ninyo ako. Nagkamali ako. Ang mga kalabera, ako ang nagpatuloy sa kanila sa sityo natin.
Bakit ninyo ginawa yon? Ang daming napahamak gawa ninyo. Niloko ako ni Carmen. Sabi niya, si Doc ang dahilan. Kaya namatay ang anak kong si Nena. Pero kagabi na lamang kong siya ang lumapa kay Nena. Nang hinarap ko siya, itong ginawa niya sa akin. Kung ganon, si Manang Carmen ay... Si Carmen, isa siyang kalabira. Hindi siya totoong baliw. Nagbabaliw-baliwan lang siya para bigyang dahilan ang pagwawala niya. Kakontsaba niya si Alma. Mga aswang sila. Namatay si Mang Juan matapos niyang may siwalat ang lahat. Sila kay Simon naman pinakiusapan si Basilio na sunduin ang mag-inang Sabel at Agapito. Habang wala ang binata, nagkausap sina Timoteo at Lakay Simon. Inihinga ni Timoteo ang lahat ng kanyang saloobin sa mga bagay-bagay at ang kanyang pagnanais na makabawi. Ang tao ay sadyang marupok. Parang kahoy na gapok na pinaglipasan ng panahon. Huwag maibo at siguradong mapuputol. Hindi tama ang ginawa mo. Pero nauunawaan ko ang dahilan mo. Ako ang may kasalanan ng lahat ng gulong ito. Hindi mangyayari ito kung hindi ako natukso sa alok ni Nena. Ang buhay ay parang isang malaking dagat. Kapag idinutdut mo ang daliri mo, gagawa yon ng maliit na aliw-iw na papalawak, katulad ng mali na ating nagawa. Kapag hindi natin yon itinama, mag-aanak yon ng iba pang pagkakamali. Ano bang meron, Basilio? Bakit kailangang ipasundo pa kami ni Lakay Simon? Hindi ko din alam. Basta pagkatapos nating iayos si Mang Juan, ay ipinasundo na kayo ni Lolo. Parang awa na ninyo. Iligtas niyo si Layla. Ay, naku, Doc. Teka, huwag kang lumuhod. Tumayo ka at pag-usapan natin ito ng ayos. Just kang tao ka. Sikat na ang araw nang mapatahan at mapakalma si Timoteo. Sa kanila malinaw na nalaman ang buong pangyayari. Kalmante lang ang dalawang matanda pero sina Basilio at Agapito ay nagsimulang magtalo sa kung ano ang dapat na gawin. Dapat ay lumakad na tayo kaagad, Basilio. 3 araw na lang at kabilugan na ng buwan. Kailangang alamin na muna natin kung saan siya dinala. Mahirap ang ura-urada, Agapito. Kakain nyo ng oras. Saan pa ba pupunta ang mga kalabira, kundi sa masukal na lugar? Sabihin na nating lumarga nga tayo ngayon. Puntahan natin ang pinakamalapit na sukal. Anong gagawin natin kung wala siya doon? Lilipat? Tapos lilipat ulit? Kaysa naman nandito tayo at walang ginagawa. Agapito, Basilio, alam kong naging mapanghusga ako sa inyong paniniwala. Pero alam ko din na parehong mahalaga para sa inyo si Layla. Hindi ba maaari na magtulungan kayo para makita ang anak ko? Dala ng awa kay Timoteo at pag-aalala kay Layla, minabuti nila Basilio at Agapito na isang tabi ang kompetensya sa pagitan nila. Sa tulong ni Lakay Simon at Aling Sabel ay naghanda ng mga gamit na pangsaboy si Agapito. Umalingasaw ang halimuyak ng oregano, sampagita, insenso at iba pang halamang gamot. Habang si Basilio naman ay maghapong nagpakain ng dasal sa mga gabay niya, habang hawak ang damit na pinaghubaran ni Layla na ibinigay ni Timoteo. Para makapag-medium at maabot ang lugar na kinalalagyan ng dalaga. Bandang hapon ay handa na ang lahat ng kailangan nila. Kulang na lang ay ang tukoy na destinasyon. Sa likod ng bahay ginawa ni Basilio ang ritual. Basilio, hindi ba delikado yan? Aalis ang kaluluwa mo sa katawan mo. Kaya nga may palibot ng asin sa inuupuan ko para hindi ako masalisihan. Ito bang tiyaan na ipinainom mo sa akin?
Mabisa talagang pampalalim ng kamalayan habang wala ako sa katawan ko? Oo. May mga lulog sa ipinagbabawal na gamot ang bumibili sa akin yan. Dahil malakas daw ang tama. Pero hindi talaga pandurog yan ha. Para yan sa pagpapalakas ng konsentrasyon. Ganun naman pala eh. Huwag kang mag-alala. Makakabalik pa ako. May makakakompetensya ka pa. Ang sabihin mo, Karibal, Yang maliit na kuliling na binigay ko, patutunugin mo ng isang beses sa oras na gumalaw ang kaliwang hinlalaki ko sa kamay. at tutunugin ko naman ng 3 beses kapag gumagalaw na ang gitna mong daliri sa kanang kamay. Tapos ay tatawagin ko ang bumbinyagang pangalan mo. Ang ibig sabihin nun ay pauwi ka na. Ganun na nga. Ilang sandaling umusal ng mga salitang Latin si Basilio. Pagkatapos ay bigla na lang lumungay-ngay ang ulo niya. Maitim siyang tinitigan ni Agapito at nang gumalaw ang hinlalaki sa kaliwang kamay niya, Layla! Naririnig mo ba ako? Basilio! Nasaan ka? Huwag kang sumigaw. Kinakausap kita gamit ang espiritu ko. Sa tingin ko'y tulog ka. Oo, nakatulog ako. Nasaan ka? Nakakulong ka ba? Nakatali? Hindi ko alam. Huli kong naalala ay... ikinwento ni Laila kay Basilio na mula sa sityo nila, nangilid sila sa paanan ng bundok, bumaba sila sa may dalampasigan at sumakay ng bangka. Naglakbay sila ng sa tansya niya ay 20 minuto at pagkatapos ay dumaong sila sa isang isla. Naglakad sila ng 10 minuto sa parteng matalahib at may mga puno ng saging. Hanggang sa narating nila ang isang lawag na may mga kubol na nakatayo. Sa kalagitnaan na may lawag at may 3 nakaekis na madelang kawayan kung saan may nabubulok na katawan ng mga tao. Nandito na kami, mga kasama. May uwi kaming makakain at ang mata ng traidor na si Rosa. Diyos ko po, anong lugar ito? Ano pa? Ito ang aming kuta. Matapos itaboy ng lintek na sabil na yun ang aming angkan sa sityo nila. Pero sa oras na makuha namin ang mata ni Rosa sa'yo, hindi na kami mamumroblema sa kakainin. Narinig niyo yun? Pagpistahan niyo na ang nakasabit na katawan na yan at nang maarawan naman kayo. Sa kabilugan ng buwan, mucho na tayo. Hindi na natin kakailanganin pang tikisin ang ating mga sarili. Pagkasabi noon ay nagkaroon ng kakilakilabot na senaryo sa lawag. Naglabasan ng iba pang kalabira sa mga kubol at nilapa ang mga nabubulok na katawan na nakasabit sa mga badilang kawayan. Animoy mga mababangis na hayop na hagong sa laman. Kasabay ng paglapa nila sa mga nabubulok na katawan ay ang pagsinag ng araw. Ang katawan nilang hating kalansay ay nagkalaman at tuluyan na silang naganyong tao. Naramdaman naman ni Laila na may kung anong kumulo sa sikmura niya. Nagsimula sa maliit, papalaki, hanggang sa tuluyan ng nangasim ang pakiramdam niya at napasuka siya. Ay, Lola, nasuka siya? Kawawa naman. Nasuka ka daw, sabi ni Alma. Bakit? Nandidiri siguro dahil kumakain tayo ng tao. Nandidiri ka ba, Layla? Pero hindi ka nandiri na pumatay ng tao ang ama mo at kumuha ng mata. Hipokrita! Ikulong ang gagang ito. Ilang araw na lang ay magagawa na natin ang ritual. Atin ang mata ni Rosa at pagpipiestahan natin ang laman niya. Ipakikita natin kay Timoteo ang kalansay niya habang pinapatay natin siya. At sa tingin niyo ba, basta ako mauupot, papayag na lang na gawin niyo yon? Impakta ka! Mula sa pagkakalugmok sa buhangin,
binunot ni Laila ang pilak na pantuhog ng kanyang buknay at itinarak yun sa dibdib ni Manang Carmen na noon ay nagbabalik na sa anyong tao. Pagkatapos ay nanakbo siya palayo sa lawag, paisi-isi siyang nanakbo sa mga nagtataasang damo. Dala ng nerbiyos na tuliro si Laila at hindi niya namamalayan na may nakabuhol na talahib at natapilok siya. Nagpagulong-gulong siya hanggang sa nahulog siya sa nakalubog na bukana ng maliit na yungib na natatakpan ng mga baging. Doon natapos ang pagkikwento ni Laila. Ineng, ako si Lakay Simon. Lolo ako ni Basilio. Nasugatan ka ba? May bali. Hindi po ang sagot sa parehong tanong. Laila, ako ito si Aling Isabel, ang nanay ni Agapito. Tanda mo ako, hindi ba? Opo, tanda ko kayo. Naikwento kayo sa akin na Agapito. Ineng, makinig ka. Darating ang tulong sa'yo. Ililigtas ka nila Basilio at Agapito. Pero kailangang manatiling ligtas ka. Naiintindihan ko po. Ang amoy mo ang susundan nila. Gawin mo ang makakaya mo upang hindi ka nila maamoy at matunton. Ipahid mo ang kahit anong makakapagtago ng amoy mo hanggang sa makarating sila sa'yo. Gagawin ko pong makakaya ko. Si Papa po. Nandito ako, anak. Hihintayin kitang makabalik sa amin. Pangako. Makabalik ka lang ng ligtas, sumusumpa ako na itatama akong pagkakamali ko. Naputol ang pag-uusap ng mag-ama dahil gumalaw na ang gitnang daliri ng kanang kamay ni Basilio. Agad na nagpakuliling ng 3 beses si Agapito at nagmulat na si Basilio. Inilarawan niya ang lugar na nakita niya sa balintataw niya nang maglakbay ang kaluluwa niya papunta sa lugar kung saan dinala si Laila. Sinabi din niya na nasa maayos na kalagayan ang dalaga. Umalis na agad sila ni Agapito at nangakong dadalhin pabalik si Laila ng ligtas. Pagsapit ng gabi ay naglalayag na sila sa dagat. Pero Mga magindarang bantay ng katubigan na ito. Malulunod tayo bago pa tayo makasapit sa Pampang. Hindi yan mangyayari. Hanggat nandito ako, 2 tayong albularyo dito. Nakakahiya naman sa partido ng kababaihan. Kung mga magindara lang ay matutuluyan tayo. Ano balak mo? Aanhin mo ang boteng yan. Ano pa? Di ginagayuma ang mga babaeng yan. Tatalab ba naman yan? Nalinti ka na. Anong problema? Mukhang napasobra yata eh. Mukhang gusto na tayong isama sa kailaliman ng dagat. Bilisan mo magsagwan. Hindi ko gusto mag-asawa ng may buntot at hasang ng isda. nagtulong ang dalawa sa pagsagwan na animoy hinahagad sila ng 1,000 demonyo. Pero malapit na sila sa Pampang ay unti-unti nilang naramdaman na tumatabingi ang bangka at napapailalim sila. Nagsaboy si Basilio ng langis sa tubig at sinindihan yun. Sinamahan din niya ng insensong pampakalma ang epekto. Unti-unting lumangoy palayo ang mga magindara. Hinahapong dumaong sila sa Pampang. Sige lang. Sisihin mo ako sa katakahan ko. Kung hindi dahil sa gayumang ginawa ko, hindi sana tayo pagnanasaan ng may mga hasang na yon. Nahigiting sa ilalim ng dagat. Ano bang sinasabi mo dyan? Kung di dahil sa ginawa mo, namatay na tayo. Buti na lang at mabisa ang gayumang dinala mo. Ikaw din naman eh. Kung di dahil sa pang-aapoy mo, siguradong nahabol tayo ng mga yun. Parehas lang tayong may nagawa. Paano? Nakabawi ka na ba ng hininga mo? Tayo na. Bawiin na natin si Laila at umuwi na tayo. Gapang, lakad, patalungko at takbo. Yun ang kombo ng galawan ng 2 albularyo. Bawat galaw nila, kalkulado. Nagtatanim ng mga pangontra sa aswang.
Tanaw na nila ang mga kubol na nasa lawag nang biglang may humawak sa mga bukong-bukong nila at paglingon nila ay nakita nila si Laila. May mga nakapulupot na sanga ng makabuhay sa magkabila niyang braso at nangangamoy ikmo. Masaya ako makita kayo uli. Ubuti't ligtas ka. Pero bakit may makabuhay at amoy ikmo ka pa? May nakita ko nakatanim dun sa yungib. Natandaan ko na tinitinda ang mga ganun sa Quiapo. Naisip ko na kung isusuot ko sa katawan ko, makakatulong yun na maitagong amoy ko. Mabutit na isipan mong gawin yun. Sa tapang ng amoy ng ikmo, siguradong naitago niya ng amoy mo. Oh, ano ng plano mo, Basilio? Kumpleto na ba ang pagtatanim mo? Oo, sisindihan na lang. Shh! Naggagala na sila. Mabuti pang kumilos na tayo. Dahan-dahan silang gumalaw mula sa pinagkukublian nilang talahib at binagtas ang gawi papunta sa Pampang. Sa tuwing makaririnig sila ng mga ungol at kaluskos ay napapatigil sila at nakikiramdam. Pero anumang ingat nila ay nahagip pa din sila ni Manang Carmen at Alma. At talaga palang nasa paligid ka lang na babae ka. Pinahirapan mo kami kakahanap sa iyo. Ano naman ako? Ulol na magpapahuli sa inyo? Natural magtatago ako. At ano? Bala ka nilang ialis? Iuuwi na namin si Laila. Iuuwi? Mga payaso kayo ano? Dito siya. At dito na rin kayong dalawa mamamatay! Mahigpit ang naging labanan ng dalawang albularyo laban sa mga aswang na kalabira. Paano naman ay nakisali na rin ang iba pa nang marinig ang ingay. Sa bawat bagong aswang na parating may panapat na boteng babasagin na pambato si Agapito. Tuwing tatamaan noon ang mga aswang ay umuusok yun at tuluyang nagiging abo. Pero sa halip na matakot, lalo lang tumindi ang galit ni Manang Carmen at ni Alma. Tuluyan na silang nag-anyong kalabira at sumugod, pero sa kamalasan, napaghandaan ni Agapito si Alma. Nangakmang kakagatin siya nito, sinungal-ngal niya ito ng bote. Anong ginawa mo sa akin? Ang init! Para ako sinusunog! Walang ibang mabisang pamuksa sa kampo ng dilim na kagaya ninyo, kundi ang benditadong tubig. Inomen ni Patri, et Filii et Spiritus Sancti Secula, Secolorum. Amen! Hindi! Lola, nasusunog ako! Undagang tanga ka kasi! Nagpaisa ka! Manang Carmen! Sa alaala na lang ni Rosa, itigil mo na to! Titigil lang ako kapag napatay ko na kayo! O kung mapatay ninyo ako! Biglang dinaluhong ng aswang si Basilio. Nagpambuno sila hanggang sa matumba si Basilio at ubabawan ng aswang. Panay naman ang salag ng binata sa mga kalmot at pangangagat ng aswang. Hindi tuloy sa makabuelo para masabuyan ang pamuksa ang aswang hanggang sa naisipan ni Laila na hablutin ang saltik na nakasabit sa bewang ni Agapito. Hinubad niya ang pulseras na ginto na kay tagal niyang iningatan at yun ang ginamit na bala sa saltik. Sapul ang aswang sa gulugod. Nagkaroon ng pagkakataon si Basilio na masabuyan iyon ng pamuksa. Paalam, Manang Carmen! Hindi! Hindi ito maaari! Ayos ka lang ba, Basilio? Hindi ka ba nasugatan? Hindi naman. Ayos lang. Mabuti pa umalis tayo dito bago pa tayo abutan ng pulutong ng mga aswang na yan. Sa hudyat ni Agapito, sinimulan ni Basilio ang paghahagis ng mga botelyang may langis na may nakasaluksok na gasang may sindi. Nang maabot nila ang Pampang at nakasakay na sila sa bangka, tuluyan ng lumiliyab ang naturang isla at sa pagkabigla nilang tatlo, lumubog yun sa ilalim ng dagat. Matapos noon, bumalik na sila sa sityo nila at nagkasama ulit sina Laila at Timoteo. Si Basilio at Agapito naman ay nagpasyang hayaan na magkasarilinan ang mag-ama. Medyo mataas na ang araw nang magpasya silang umuwi. Habang binabagtas nila ang dirt road, Grabe, ang sakit ng katawan ko. Alam mo ang karanasan natin ito sa aswang.
Ikikwenta ko sa mga magiging apo ko. Kukuririin ko sila sa tuwing may pagkakataon ako magkwento. Makasabi kang magkukwento ka, parang sigurado ka na magkakatuluyan kayo ni Laila. Bakit? May sinabi ba akong si Laila? Sa bagay, Isa pa. Alam kong talo na ako. bakit mo naman nasabi yan? Yung makaalala ka ng tao, normal lang. Pero yung hindi mo malimutan ng isang kantang minsan mo lang narinig at hindi pa kumpleto, ibang uri yun. Ikinwento ni Agapito ang sinabi sa kanya ni Laila tungkol sa paglalakbay ng kaluluwa nito nang minsan itong nabingit sa kamatayan. Sinabi din ni Agapito kay Basilio na sa tuwi-tuwi na kapag magkasama silang dalawa ni Laila, inaawit nito ang kantang naririnig. Nanlalaki ang mga mata ni Basilio sa narinig. Hindi ko yun alam ah. Hindi naman siya kumakanta kapag kami ang magkasama. At kung hindi pa ninyo napapansin, ako na magsasabi. May kakaibang kislap ang mga mata ninyo kapag kayo magkasama. Hahadlang pa ba ako dun? Ayaw ko matadya ka ng kabayo ng tadhana. Puro kakalukuhan. Pero seryoso ako na maging taga-gitara mo. Ano na namang sinasabi mo? Aranain mo si Laila. Tapos, hingin mo ang kamay niya. Ano? Loko ka, no? Kasal agad-agad? Kapag hindi ka pa kumilos, susulutin ko talaga siya sa'yo. Tahimik kang nakatanaw sa malayo. Ako na may bantay mo sa bawat segundo. Kapag ika'y napapagod, ako ang sandalan. Kapag ika'y nasasaktan, ako ang lalaban. Di mo lang alam kung ilang beses kitang pinili sa isip at dibdib. Handa kong harapin kahit sinong humadlang. Huwag ka lang umiyak, ako ang sasalag. Sagutin mo na ako, puso ko'y sa'yo na matagal na. Bawat pintig, pangalan mo, tanging dasal. Sana'y ako ang mahalin mo. Lalapit ako, di na lalayo. Buhay ko'y para sa'yo. Ipagdatanggol, ililigtas, ibigin hanggang dulo. Kung may unos na paparating sa mundo mo, ako ang pader na hindi urong. Pag-gabi takot ka sa dilim na bumabalot, ako ang liwanag na sa'yo'y susubaybay lagi. Di ko hayaang iyak kang muli sa bawat sugat, ako ang halik. Huwag ka nang magduda sa yakap kong ito sa puso ko. Ikaw ang tahanan ko. Sagutin mo na ako, puso ko'y sa'yo na matagal na. Bawat pintig, pangalan mo, tanging dasal. Sana'y ako ang mahalin mo. Lalapit ako, di na lalayo. Buhay ko'y para sa'yo. Ipagdatanggol, ililigtas, ibigin hanggang dulo. Kung sakaling hindi pa sapat, lalakad pa ako kahit
Ganun na nga ang nangyari. Sa panguulok ng Lolo Aga ko ay hinarana ni Basilio si Laila. Tumupad si Lolo Aga na siya ang manggigitara. Nang mapakasal ang dalawa, sumuko na din sa pulis si Timoteo. Inamin niya ang ginawa nilang mali ni Nurse Nena. Sa kasamaang palad ay sa loob na sa binawian ng buhay. Ang pamilya ni na Lolo Aga at ni na Basilio at Laila ay naging matalik na magkaibigan. Katunayan nga po niyan, nang magpasang lumipat sa General Luna sina Basilio at Laila, sumama pa si Lolo. Doon niya nakilala ang lola namin at bumuo na din siya ng sarili niyang pamilya. Naunang umuwi sa may kapal sina Basilio at Laila. Kaya naman sa mga mahalagang okasyon, hindi sila nalilimutan ni Lolo Aga na ipagdasal at bigyan ng bulaklak. Nang paalis na din siya, nasa last will and testament ni Lolo Aga na huwag pababayaan ang puntod nung dalawa. Ang karanasan ni Lolo Aga at ni Basilio at Laila ay iminulat ako sa nakakatakot na realisasyon na anuman ang dahilan mo kung bakit mo ginawa ang isang masamang bagay ay may kaakibat na balik yun. Kung simpleng tapik lang ng tadhana, swerte ka. Pero kung mabigat at buhay ang sangkot, sasalutin ng tadhana ang buhay mo. May pangil ang karma at hindi mo gugustuhin ang lalim ng kagat nito. Hanggang dito na lang po ang aking kwento. Salamat po sa pagbabasa at sana ay may napulot ding aral ang mga nakapakinig. Lubos na gumagalang, Dion.